Isang magandang hapon po sa ating lahat. Welcome to Smarter Mimaropa, the DOST-MIMAROPA 2021 Regional Science and Technology Week Celebration, Opening Ceremonies and Virtual Presser. Ang programa pong ito ay naglalayong ibida ang mga activities at bagong initiatives sa larangan ng siyensya at teknolohiya na dapat ninyong abangan sa mga susunod na araw at sa nalalapit na National Science and Technology Week na gaganapin sa November 22 to 28, 2021. Ako po inyong lingkod, Dave Malonzo. At isa pong karangalan na maging moderator po ninyo ngayong hapon. Bago tayo magsimula, narito ang ating mga house rules. Alright. Okay, panatilihing nakamute ang inyong mga mikropono habang may nagsasalita nang maiwasan po natin ang unnecessary sounds na pwede makadistract sa ating mga speakers. Inaaniyahan po natin ang lahat ng participants na ilagay ang kanilang affiliation po sa tabi ng kanilang mga pangalan nang sa ganoon ay madali at maayos po namin kayong ma-address. Maaari po ninyong gamitin ang ating chatbox para sa ating mga komento at tanong na masasagot po sa ating press conference na gaganapin sa dulo ng ating programa. Huwag din po natin kalimutan na mag-fill out ng attendance sheet at evaluation form. Ang Certificate of Participation po ay i-issue lamang po sa mga participants na nag-fill out ng mga ito. Ang link po para sa ating attendance ay makikita po ninyo sa ating chat box. At sa ngayon, para simulan po natin ang ating programa, let us bow our heads in prayer for the invocation na susundan ng pambansang awit ng Pilipinas at ng himno ng DOST. Lord of wisdom, source of intelligence, we welcome you to this auspicious gathering, an august moment for the pursuit of knowledge that is offered for the glory of your name. We do not wish to ask you more than just you joining us today, but we look forward to your heavenly grace to amplify the desire for truth, to look up for and become prudent to learning. Keep us grounded in your love and mercy as we traverse a challenging path to keeping the inclination of understanding you and your most awe-inspiring creation. Be with us, O Lord, and descend your Spirit on us to maintain an earnest desire for knowledge, truth, and understanding you, the guide of the wise, the stronghold of the learned. This we ask through Christ, our Lord. Amen. Ibandera ang kanyang sagisa.
Alright, upang formal po na simulan ng ating programa ngayong hapon, aking ipinagmamalaki na ipakilala ang Regional Director ng DOST-MIMAROPA, Dr. Maria Josefina P. Abilay, para ibigay ang kanyang opening remarks. Dr. Abilay? Thank you, Dave. Magandang hapon po sa lahat. To our dear Secretary, Fortunato Boy de la Peña, who will be here live a few minutes from now. Teka lang ha, adjust ko lang itong aking screen. Nag-screen tayo lahat. Yeah. To our dear Undersecretary for Regional Operations, Yusek Sancho Maborang. To our Assistant Secretary for Human Resources Management, Management Services and Special Concerns, Ms. Diana Ignacio. To my fellow regional directors, thank you to RD JCC Cat, who I was told is here live, and also RD Sami Malawan from Region 12, RD JC is from Region 3, and to the OIC of the DOST 7, Just Zamora, and I can see also another colleague from DOST 12, Sami Malawan. Friends and colleagues from SUCs, I can see the President of Marinduque State College, the VP for R&D of Mindoro State University. Hala, kailan nakita ko. You also have friends from iba-ibang LGUs ng Mimaropa region. Hindi ko kasi makita lahat. And meron din tayong mga clients na nandito po ngayon. Sino pa ba? Yun lang nakita ko po eh. RJC, hi. Kita na kita. Nagbukas ka ng video mo. Sino pa? Bishop, posible. What is architecture pala? Anyway. Asek Leia Buendia, thank you for coming. Director Cesar Pedraza, yung aming neighbor dito, Director ng Planning and Evaluation Service. Director Franz De Leon. Uy, ano to? Asti, sorry yung mga bago, hindi pa na-memorize, na-miss and much. Marami kayong bagong executives dito sa DOST system. Pasensya na po, hindi ko pa memorize lahat. So, yung the rest of our colleagues from the DOST, our clients, partners, friends from the media, may nakita na po ako na nag-ask ng permission. Salamat po sa pagdalo. Iba pang mga bisita, magandang araw po sa inyong lahat o sa ating lahat. I would like to welcome you all to the 2021 Regional Science and Technology Week celebration in the Mimaropa region, in the islands of Mimaropa region. Tayo po ay nagsasama-samang muli virtually para i-celebrate ang mahalagang kaganapan na ito kung saan tayo po ay napipigyan ng pagkakataon na maibahagi ang kahalagahan ng siyensya at teknolohiya sa pagtugon sa pangangailangan ng mga mamamayan at komunidad at may showcase ang mga teknolohiya, produkto at bagong initiatives na nakasentro sa kapakanan at kaunlaran ng mga kababayan. Ayon sa temang Agham at Teknolohiya, tugon sa hamon ng panahon, aming inihahandog mula ngayon hanggang sa isang araw, sa October 28 sa Webes, ang makabuluhang bunga ng science and technology na naglalayong magdulot ng ginhawa at siguruhin ang tuloy-tuloy na pagsulong ng sektor ng agrikultura, kalusugan, edukasyon, kaligtasan sa sakuna at iba pa. Sa kabila ng hinaharap nating mga suliranin gaya na lamang ng pandemya. Isa ang Mimaropa, siguro Mimaropa ang pinakabatang tatag na rehiyon sa Pilipinas, as we know. Kaugnay nito, binubuo ang rehiyon ng maraming geographically isolated and disadvantaged areas or GIDA at mga IP, Indigenous Peoples Communities. Ito din ay composed of island provinces, island municipalities at island barangays. Pero wala naman yata ang island sitio, hanggang island barangay lang po.
at malaking limitasyon ang mobility o transportasyon. Kung kaya naman, ilan sa pangunahing pangailangan ng rehiyon ay nananatiling mga basic necessities gaya ng malinis na tubig at kuryente. In response, ang DOST-MIMAROPA ay nakapagbahagi sa ilang komunidad ng affordable source ng malinis na tubig sa tulong ng iba't ibang klaseng water-related technologies. Ang mga water technologies na ito ay ating inilapit sa mga komunidad para sila ay may inumin o magamit sa pang-araw-araw, lalo pa na mas kinakailangan ngayon ang tubig para mapanatiling malakas ang ating katawan at malakas at malinis ang ating katawan at malabanan ang COVID-19. Dahil kailangan ng tubig for hand washing, di ba po? Ang ilan sa mga ito ay ating kinabitan ng solar energy systems para masigurado na sa mga lugar na limitado ang supply ng kuryente ay mananatiling may accessible na source of tubig. Parang walang ganun. Parang lahat may solar powered yung nilagay namin na water technologies as far as I remember. Nariyan po ang solar powered water purification system sa Dumaran, Palawan. Island po ito sa northeast ng Palawan. Solar powered water refilling station sa Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Bandang gitna ng Ormin. Solar-powered water pumping system sa Maniwaya Island, sa Marinduque at sa Concepcion Island. Ito po talaga mga GITA sila. At ang pinaka-latest namin ay ang water desalination technology sa Mongpong Island, sa isang maliit na island barangay sa Marinduque. Gayon din, mayroong rainwater collector or harvester with filtration system sa Occidental Mindoro na ang mga staff lang po namin ang nag-design ng technology na ito, na isa ring mainam na alternative solution para makapag-provide ng safe water for household use. Mamaya-maya po ay makikita natin ang mga ito sa launching part. Marami rin kaming proyekto na tumutugon sa mga pangangailangan ng MSMEs, ng community-based enterprises sa region gamit ang mga makabagong teknolohiya, kasanayan at impormasyon. Kasama narito ang pagtulong na maisaayos ang mga business processes sa tulong ng ICT. Mamaya rin po ay makikita ninyo ang pinakabago naming proyekto katulong ang mga MIMAROPA State Universities and Colleges or SUCs. Nakita ko pa pala ang may mga officials po dito na nakita ko dagdag. Ang lahat pala ng SUC sa MIMAROPA ay represented. Nakita ko na ang Occidental Mindoro State College. Kanina nakita ko yung Mindoro State University. Nakita ko ang Marinduque State College. Ang Romblon State University, dito rin. At yung mga taga-Palawan State at saka Western Philippines University, nandito po sila lahat po sila ay represented at meron pa din po ibang mga officials ng ating mga SUCs. Sila po ay ating kapartner sa ating project na tinatawag na digitalization of business processes of selected MSMEs. Yun pong interested at yung gustong mauna na mag-explore ng power po ng ICT. Inyo pong pakiabangan ang mga iyan mamaya-mayang onti po sa mga launching po namin. In relation to ICT and digital transformation, DOST-MIMAROPA will also introduce an application called the Aim for Dream, AIM for Dream. So mag-aim tayong mangarap, sabing ganun. Or the Artificial Intelligence-Based Management for Disaster Risk Evaluation and Monitoring. In coordination with our local government units or LGUs and participating agencies of the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, this AI-based system is being developed and will be deployed in MIMAROPA to provide a single accessible source of all disaster risk-related information from areas with installed early warning devices. This is to help our stakeholders enhance its proactive and preemptive response systems and make more informed decisions during emergency
situations. Again, this will be shown later. Aside from our new initiatives, DOST-MIMAROPA would also like to recognize some of our successful assisted MSMEs, CBEs, and communities, as well as our successful STI endeavors through a publication which we call MIMAROPA Stars, now on its 5th volume, pang-5 volume na po. Every other year po kami naglalabas ng issue niyan. MIMAROPA Stars narrates and celebrates the impact of science, technology, and innovation to the quality of life of the people that we serve. Dati po set up lang at saka community-based enterprise na kinikwento namin sa stars namin. Pero ngayon po, lahat po ng nakita namin magandang ikwento, nandiyan na po sa MIMAROPA Stars 5. It will be also unveiled later, a bit later, in this opening program po. And lastly, on this happy occasion, I would like to share another good news to everyone. Mamaya rin ay matutunguhan ninyo ang groundbreaking ceremony ng bagong DOST-MIMAROPA Satellite Regional Office at sabay ng Provincial Science and Technology Center ng Oriental Mindoro sa Calapan, Oriental Mindoro. Yun po. 30 years na raw ang provincial office na ito, pero ngayon lang siya magkaka-building. At nakisakay na rin po kami, yung regional office ay meron din po yung regional office, satellite regional office. We will start with a satellite office in Oriental Mindoro kasi doon daw po ang aming regional government center. So, salamat sa Diyos, magkakaroon na sila ng building. Makikita po natin, matutunghayan po natin yan mamaya. And we are very happy to share with you the commencement of yet another significant milestone for our organization. We are very blessed to be given the support and concomitant resources in building a facility where we can further fulfill our responsibilities, serve the needs, and create change for the local communities. Likewise, this will become a safe and secure workplace environment for our employees. Nagpapasalamat po ang DOST-MIMAROPA sa lahat ng sumuporta sa amin para makamit ito, lalo na po kay Secboy, who gave priority to funding the construction of this facility. Alam naman po namin, malaki ang DOST system. Isang bagsak lang po ito kapag humingi ng budget sa DBM through Congress. So, the 22 agencies at saka 16 regional offices. Pero ginawa kaming priority ni Secboy. Salamat po, Secboy. After this 3-day celebration, DOST-MIMAROPA, along with other agencies and regional offices of DOST, will be celebrating the National Science and Technology Week, or NSTW, on November 22 to 28. From November 23 to 26, DOST-MIMAROPA will be showcasing. Showcase din daw po kami sa NSTW ng wide range of interesting and relevant SNT topics through SNT forums, including intellectual property for MSMEs, sensory learning, environmental models, and robotics, among others. And for those who miss the experience of seeing a display of DOST-MIMAROPA's programs and services, we will be holding a virtual exhibit which you can access wherever you are. So through these prepared activities, we hope to encourage everyone to take interest and embrace science and technology, create new partnerships, and strengthen old ones. I assure you that taking part in the upcoming activities will be an enriching experience, and I hope that you will take this opportunity to do so. As I end, I would like to share with you the upcoming activities prepared by DOST-MIMAROPA for this year's Science and Technology Week celebration. Maraming salamat po, and I hope you enjoy our offerings for this week for you. Asa na yung virtual club natin lang dyan, mga bata? Wala tayong virtual club. Thank you po, thank you. Balik sa'yo, Dave. Alright, maraming salamat po, Dr. Maria Josefina P. Abilay ng DOST-MIMAROPA. Ngayon naman po sa mga punto pong ito, ay amin pong ipi-play may
ang aming overview po ngayong hapon po. MIS, hello? Dave, Yes, ma'am. Opo. i-recognize mo na dumating na si Secboy. Yes po, opo. So sa mga punto pong ito no, ngayong hapon ay nandito na po sa ating Zoom platform ang Secretary ng Department of Science and Technology, Secretary Fortunato T. De La Peña. Pero manonood ka muna, sir, ng launching bago Opo. kayo po mag-deliver. Tapos muna kayo, sir, ng launching. Alright. Speaking of launching po, no, isa po sa mga pangunahing suliranin ng ating bansa ay ang kakulangan ng ligtas at tuloy-tuloy na supply ng tubig. Kaya naman ang DOST-MIMAROPA ay walang humpay sa pagdala ng iba't ibang mga teknolohiya sa rehiyon upang matugunan ang isyu sa malinis na tubig. Ngunit, ano nga ba ang mga teknolohiyang ito? Panoorin po natin itong lahat. Paligiran ng tubig, isa sa mga malalaking hamon na kinakaharap ng maraming tao sa Mimaropa, lalo na ang kabilang sa mga geographically isolated and disadvantaged areas ay ang kakulangan ng pagkukunan ng malinis, ligtas at tuloy-tuloy na supply ng tubig. Para matugunan ito, nagbigay ang DOST Mimaropa ng mga teknolohiya na makakatulong sa ating mga kababayan tulad ng solar-powered water pumping, purification and filtration systems, rainwater collector or harvester with filtration system, at water desalination system. Sa kasalukuyan, marami ng komunidad sa rehiyon ang tinatamasa na ang benepisyo ng mga teknolohiyang ito gaya ng Bayan ng Concepcion sa Romblon, Barangay Poblacion Dumaran sa Palawan, Sibuyaw Torrijos sa Marinduque, Barangay Yuok Buenavista sa Marinduque, Barangay Balogo Banton sa Romblon, Maniwaya Island sa Santa Cruz, Marinduque, Sitio Gala-Gala sa Barangay Yuok Buenavista, Marinduque, Barangay Mongpong sa Santa Cruz, Marinduque, at Sitio Bulabog sa Barangay Kaguray Magsaysay sa Occidental Mindoro. Nung una, parang syempre, walang naniniwala sa mga taga-barangay. Hindi sila naniniwala na possible na yung tubig alat is i-convert natin para maging potable drinking water. So, alam namin na yung proyektong ito yung magbibigay ng malaking impact sa buhay ng tao, yung maiibsan yung malaking problema ng isla na talagang yung tubig inumin ang lagi namin pinoproblema. Dati-dati ay mahal ang gastos namin sa kuryente sa pagpapahatak ng tubig, kung kaya't limitado ang gamit namin sa aming mga bahay. Ang aming inuming tubig ay dating maalat din at lasang kalawang. Ngayon kami may tubig 24/7. Napakalaking tulong talaga nitong proyekto ng DOST sa amin. Malapit kami sa tubig na yan ang bahay namin. No? Oo, hindi na kami mag-buhat pa ng malayo. Hindi na rin kami sir naupa sa tricycle. Nabuhat na lang kami. Medyo marami po kami sir sa tubig. Kung sir malapit na sa amin ang tubig at nandun na, ay lalong malapit marami lang maitanim. Lagi ako nagalaba ay marami po nagalaba, pampainom ng baka, panggamit sa bahay. Ang laki po dahil hindi na po kami napunta sa ilog para maglaba at magpasa ng container. Mabilis ka magpahinga. Noon sir, naabot ng alas 10. Nag-iigib ka pa. Salamat po sir sa tubig at malapit na rin po sir kami, malapit na po sir yung tangke, hindi na rin po sir kami nag-aupas tricycle, nagapasan po sir ng container, nakakapagpahinga na rin sir ng mabuti. Salamat po talaga. Bali po sa naging project po ng DOST sa aming barangay, yung sa solar water pump na ibinigay ng DOST. Ang naging impact po nito sa komunidad, sa ating pong paaralan ay malaki po ang naitulong na
mapaganda pa yung daloy po ng tubig doon sa kanilang mga room at lagi po malinis yung kanilang mga CR at malakas po ang tubig na dinadala ng solar water pump na yan sa eskwelahan. Sa komunidad po naman natin, malaki din po ang naging tulong sapagkat yung aking mga kabarangay na malapit doon sa water pump na yun, solar water pump na yun, ay nakikinabang at nagagamit din sa paglalaba sapagkat paglalaba sa pagdidilig lokal ng mga halaman yung sa mga farmers natin. Ngayon, giginhawa na kami sapagkat pinagkakalooban kami ng ganitong proyekto. Alam namin safe na ito dahil ito ay na-test na ng Provincial Health Office. Malaki ang magiging epekto at impact nito sa amin dahil hindi na kami lalayo pa ng pagkukunan ng malinis na inuming tubig. Ikinagagalak din namin i-anunsyo na magbabahagi pa kami ng mga teknolohiya sa lugar ng Barangay Manoot Rizal sa Occidental Mindoro, Barangay Panaytayan sa Mansalay Oriental Mindoro, at Barangay Boi sa Buok Marinduque. Nakikipagtulungan din ng DOST-MIMAROPA sa Palawan State University upang aralin ang paggawa ng lokal na bersyon ng Portable Photovoltaic Assisted Solar Desalination System na dinisenyo ng University Technology Petronas sa Malaysia, gamit ang mga materyales na mura at matatagpuan sa Pilipinas. Ang teknolohiyang ito ay naglalayong mabigyan ng malinis na tubig ang maliliit pang mga komunidad at mga coastal areas sa rehiyon. Hindi lang dito nagtatapos ang aming tulong. Maaasahan niyong sisikapin pa namin na mas maabot pa ang mga kababayan nating nangangailangan ng malinis at ligtas na supply ng tubig. Dahil sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Tunay nga talagang hatid ng DOST-MIMAROPA ay makabagong solusyon. Ang tanong, may makabagong solusyon kayang nakahanda para sa ating maliliit na mga negosyante? Aba syempre, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya, isa sa mga tinututukan ng DOST-MIMAROPA ay ang pagsuporta sa ating mga micro, small, and medium enterprises nang sa gayon ay makasabay sila sa mabilis na pagbabago ng panahon. Sa paanong paraan kaya? Panoorin po natin itong lahat. And alam natin na ang less tao is equals to less efficiency. Yung first challenge po na isa sa kinaharap namin ng pandemya is yung shortage. Baka magkaroon kami ng shortage ng supply ng raw materials since isla po dito sa aming probinsya. Dahil sa pandemya, ang nagkakakulang sa tao para mag-monitor. Dahil kakulangan ng tao, nanganganib ang iyong pag-aalaga. Tulad po namin, may 160 plus na empleyado. Yun ang pinakamalaki at pinakamabigat pong challenge sa amin kung paano namin ma-survive ang aming mga empleyado sa gitna po ng pandemya kinakaharap. Sa panahon ng pag-usbong ng mga digital na teknolohiya na mas lalong pinaigting ng kasalukuyang pandemya, importante na makasabay ang ating lokal na mga negosyante sa pagbabago at sa inobasyon. Para masuportahan ang mga micro, small, and medium enterprises o MSMEs sa MIMAROPA, bumuo kami ng mga digital systems para mas mapabuti ang kanilang proseso at operasyon at maging mas produktibo ang kanilang negosyo. Sa tulong ng mga state universities and colleges sa MIMAROPA, inihahandog namin ang mga information systems na ito. Inventory management systems para sa aming assisted MSMEs sa mga probinsya ng Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. iProcess o Inventory Processing System for Food Enterprise Sector para sa Occidental Mindoro sa tulong ng Occidental Mindoro State College. SIMS o Sales and Inventory Management System based on Production Monitoring para sa Marinduque sa tulong ng Marinduque State College. MIMS o MSMEs Inventory Monitoring System para sa Romblon sa tulong ng Romblon State University. WIMLIMS o Web-Based Inventory Monitoring and Logistic Management System sa tulong ng Palawan State University. Napakaganda nito. May pandemya man o wala, kailangan natin ito. Bakit? Ito ang magbibigay sa atin ng efficiency when it comes to production and managerial posting.
Maraming salamat po dahil isa kami sa nakasama sa digitalization project ng DOST-MIMAROPA. Kasi marami po kaming mga inventory, kailangan for inventory kagaya ng sa raw materials, yung mga iba't ibang klaseng ingredients, up to the finished product inventory. Yun ang malaking tulong po kasi hindi ka na kailangan mag face-to-face. Madali mong malalaman ang in and out ng sales mo, malalaman mo rin yung product mo kung ano yung kailangan na dagdagan, at yung fast-moving na mga products, madali mong malalaman, at as well as yung kabuuan ng pagpapatakbo ng isang negosyo. Sa Oriental Mindoro, kung saan unti-unti nang lumalago ang industriya ng aquaculture. Inihahandog namin sa tulong ng Mindoro State University ang E-H2O, isang aquaculture farm water quality management system na hango sa konsepto ng Internet of Things. Ang system na ito ay accessible din sa mobile phones para real-time na makapag-monitor ang mga may-ari ng aquaculture farms. Kung yan po ay digitalize, ay dadating po sa amin yung mga tamang informasyon para kami makagawa ng tamang desisyon. So, benepisyo para sa nagpapalaisdaan. Una, tataas ang aming abilidad na mag-produce ng hipon ayon sa mga international standard, yung production standard output. No? Bakit? Kasi mame-maintain na namin ang quality ng tubig, ang tamang pamamaraan ng pagbibigay ng pagkain, paglalagay ng gamot, ang tamang water management procedure. So lahat ang bunga niyan ay patungo dun sa pagtaas ng aming production. Sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya, inaasahan naming magtatagumpay ang aming mga MSMEs laban sa mga hamon ng panahon. Sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Sa ilang taon ng pakikibaka ng DOST-MIMAROPA upang makapagbigay ng mga solusyon gamit ang siyensya at teknolohiya, marami ng istorya ng tagumpay ang talaga namang tumatak sa amin upang magpatuloy pa sa paghatid ng makabagong solusyon. Mula community-based enterprises, MSMEs, at hanggang sa mga kababayan natin sa geographically isolated and disadvantaged areas sa rehiyon, nagmistulang mga bituin nagniningning ang kanilang mga kwentong pang-inobasyon. At ngayong 2021, inihahandog ng DOST-MIMAROPA ang MIMAROPA Stars Volume 5. Panoorin po natin itong lahat. Through the years of bringing science and technology solutions to empower the people and transform lives in the MIMAROPA region, DOST-MIMAROPA has yielded numerous successful stories of individuals, communities, and its initiatives that we document in a publication aptly called MIMAROPA Stars. This year, we offer you 30 inspiring, timely, and important stories of innovation among DOST-MIMAROPA assisted micro, small, and medium enterprises, community-based enterprises, and geographically isolated and disadvantaged areas. Also inside is a prime spot for finding endeavors that help MIMAROPA State universities and colleges enhance their research and development activities and bring its products to the market. We proudly introduce to you its latest edition, MIMAROPA Stars Volume 5. Nako, alam naman nating lahat na hindi ligtas ang MIMAROPA sa mga sakunang hatid ng inang kalikasan, nariyan ng bagyo, pagguho ng lupa, at mga lindol. Ang tanong, paano mo mapapahalagahan ang kaligtasan mo mula sa mga ito? At syempre, nandyan ang agahang teknolohiya para magsulong ng public safety. Paano? Panoorin po natin itong lahat.
Lumabas ng malakas na hangin ang hanging bridge na yan sa Gasan, Marinduque sa kasagsagan ng Bagyong Rolly. Magnitude 4.7 na lindol yumanig sa Oriental Mindoro. Malaking bahagi ng bayan ng Sablayan ang nalubog sa baha kung saan nasa 275 pamilya o higit 700 residente ang nailikas. Mahigit 20,000 bahay naman sa Tablas Island ang nawalan ng kuryente. Total blackout sa mga bayan ng Santa Fe, Ferrol at Looc. Dahil sa halos 2 linggong walang tigil na pag-ulan na nararanasan dito sa lalawigan ng Palawan, partikular sa bayan ng Taytay, 2 landslide ang naganap kahapon sa barangay Pangpol sa naturang bayan. Hindi na bago sa Mimaropa region ang mga sakunang hatid ng inang kalikasan. Mapabagyo, pagbaha, pagguho ng lupa, hanggang sa mga lindol. Ang tanong, sigurado ba ang kaligtasan mo mula sa mga ito? Aba syempre, sa pamamagitan ng Artificial Intelligence. Inihahandog ng DOST-MIMAROPA sa pakikipagtulungan ng iba't ibang local government units o LGUs sa rehiyon at ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council MIMAROPA ang Artificial Intelligence-Based Management for Disaster Risk Evaluation and Monitoring o AIM for DREAM. Ito ay isang artificial intelligence technology na tina-target ma-develop na kayang mag-monitor, record, at mag-evaluate ng microclimate data na makatutulong sa mga komunidad na makakuha ng real-time weather information lalong-lalo na sa panahon ng sakuna. Lahat ng ito, kayang ma-access gamit ang inyong mga computer o mobile phones. Inaasahan naming maraming buhay at kabuhayan ang maililigtas sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya. Dahil sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Alright, at sa mga pagkakataon pong ito, ay aming ibabahagi na sa inyo ang isang milestone sa kasaysayan ng Mimaropa. Ngayong hapon ay matutunghayan po natin ang pinakabagong pasilidad ng DOST-PSTC sa Oriental Mindoro at DOST-MIMAROPA Satellite Regional Office mula sa Oriental Mindoro. Panoorin po natin itong lahat. Welcome po sa groundbreaking ceremony ng ating DOST Oriental Mindoro and DOST MIMAROPA Satellite Office. Magandang araw po sa inyong lahat. Una po, kami ay nagpapasalamat sa Diyos sa araw na ito dahil maganda ang panahon na binigay sa atin para sa ating groundbreaking. Salamat din po sa ating mga pinuno na nagbigay po ng daan para po sa katuparan ang pagkakaroon po ng building na ito. Grateful po tayo unang-una kay Secretary Fortunato de la Peña, sa amin pong Regional Director Dr. Maria Josefina Abilay. Salamat po ng napakarami sa lahat ng inyong tumulong sa amin. At ngayon po for less than 30 years ay magkakaroon na po ng building ang DOST Oriental Mindoro at kasama po namin dito ang satellite office ng DOST MIMAROPA. 2021, na-renew po ang ating usufruct agreement sa pamamagitan po ng ating Governor Cons Dolor. At salamat din po sa Sangguniang Panlalawigan sa pangunguna po ni Vice Governor Jojo Perez na ang amin pong usufruct agreement ay na-renew. Salamat po sa ating mga legislators na patuloy pong tumutulong sa atin sa 1st District, si Congressman Doyle Lachon, at sa 2nd District po, Congressman Boy Umali. So salamat po sa inyong lahat. Ganon din po kay Mayor Arnan Panaligan, ang aming City Mayor dito sa Calapan, na patuloy pong sumusuporta sa lahat po ng mga gawain, undertakings ng Department of Science and Technology Oriental Mindoro and MIMAROPA. So sa akin pong mga kaopisina, salamat din po sa inyo sapagkat ito po ay hindi mangyayari din kung hindi po tayo nagtulong-tulong para po maayos lahat
ang mga dapat nating ayusin. So sa inyo pong lahat ito, mga kababayan ng Oriental Mindoro, ito po ay para sa inyo. Kaya po, pasalamat tayong lahat sa biyayang ito. So, welcome po muli. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Let me extend my greetings and congratulations to the officials and staff of the Department of Science and Technology on the occasion of the groundbreaking ceremonies for the establishment of a MIMAROPA office in Oriental Mindoro that will also serve as the MIMAROPA Regional Satellite Office. This is indeed a welcome development. Although DOST has been in Oriental Mindoro since the early 1990s, the establishment of a DOST office that will also function as a satellite regional office is an assurance that DOST intends to establish a permanent and enduring presence in the province of Oriental Mindoro that will serve and benefit all the local government units in our province, composed of the City of Calapan and 14 municipalities. I also take this opportunity to express my gratitude to DOST for the various programs, projects, and services that they provide to our small and medium enterprises in terms of technology, assistance, and other capacity development programs. Your assistance and programs are truly beneficial in improving the quality of lives of the people here in Oriental Mindoro. You have helped countless micro-enterprises. You have helped many small and medium entrepreneurs. I believe that in the pursuit of national development, science and technology play a very vital role. In fact, I believe that DOST should be considered as one of the premier departments in any presidential administration. We must ramp up research and development, and we must ensure that the products of our research are transmitted to the various stakeholders so that they can be applied in improving their products, processes, and livelihood. Mabuhay ang Department of Science and Technology. Ating isulong ang agham at teknolohiya. Ating ikintal sa isip ng mga Pilipino, lalo sa kabataan, ang pagmamahal sa agham at teknolohiya. Ako'y naniniwala na ang kaunlaran ng bansang Pilipinas, ang ating paghangok mula sa kahirapan tungo sa tunay na kaunlaran ay matatamo kung matatag at malakas ang sektor ng agham at teknolohiya sa ating bansa. Ang agham at teknolohiya ang sagot sa kahirapan. Maraming salamat po. Isang magandang araw po sa ating lahat. Sa lahat ng mga bumubuo ng DOST Oriental Mindoro. Isang pagbati mula sa inyong lingkod, Vice Governor Attorney C.A. Jojo Perez. Mula pa 1991, kasama na natin ang DOST Oriental Mindoro sa pagsulong ng pagbabago. At isang magandang balita na ngayong 2021, sa tamang suporta ng Sangguniang Panlalawigan at ng Kongreso, na-renew ang Usufruct Agreement at napondohan ang pagpapatayo ng DOST Oriental Mindoro Building. Mahalaga ang ginagampanang tungkulin ng DOST sa paghahatid ng makabagong solusyon, lalo na sa panahon ng iba't ibang krisis at malawakang pandemya. Hindi matatawaran ang mga programa at serbisyong handog ng DOST sa bayan. Hindi lamang pagpapalawak at pagtuturo ng mga kaalaman sa Oriental Mindoreños, umaalalay din sa mga komunidad at industriya. Sa pamamagitan ng funding assistance, trainings, at pati scholarship programs. Sa groundbreaking ceremony na ito, hindi lamang isang establishmento ang masisimulang ipatayo, kundi isang mahalagang ahensya ang mabibigyan ng bagong tahanan at pinapatibay ang pundasyon at bayanihan ng pamahalaan at DOST para sa pagpapaunlad ng ating lalawigan. Sulong DOST Oriental Mindoro, mabuhay po kayo
Ito po si Vice Governor Attorney C.A. Jojo Perez na laging susuporta at aalalay sa DOST. Sa atin pong Department of Science and Technology, particularly the Regional Office and the Provincial Office, congratulations sa inyong groundbreaking sa inyong satellite office. Time and again, I've been telling that DOST has been an effective partner and a significant component of national development. Your new building that will be erected be a symbol and be an edifice of hard work ng lahat ng mga empleyado para sa paggampan natin sa ating trabaho at mandato sa ating bansa. Ang ating lalawigan ay maraming pagsubok ngayong pandemya. But I know with the unison and the common prayers of everyone, we will go through this. This time will pass definitely. At ingat po kayo. Again, on your groundbreaking, congratulations at God bless. Magandang araw po sa inyo lahat. Magandang araw po sa ating lahat. Buong galak ko pong binabati ang DOST-MIMAROPA sa pangunguna ni R.D. Abilay at ang DOST Oriental Mindoro para sa napakahalagang gawain na ito ngayong araw. Masaya ako na makalipas ang ilang taon ng sama-sama nating pagsisikap, heto na at masisimula na ang pagtatayo ng bagong gusali ng DOST Oriental Mindoro. Simbolo ito ng ating patuloy na pagtutulungan at pagkakaisa upang mas mapaunlad ang siyensya at teknolohiya dito sa ating lalawigan at sa buong Mimaropa. Para sa ating mga kabataan, mga manggagawa, sa ating mga micro, small at medium enterprises at sa lahat nating kababayan. Naway ang gusaling ito na itatayo ay magbigay daan tungo sa mas epektibong programa at paglilingkod sa ating mga mamamayan. Maraming salamat po sa DOST sa mga pangkaulagang programa na patuloy ninyong inihahatid sa Oriental Mindoro. Asahan po ninyo bilang kinatawan ng Segunda Distrito ng Oriental Mindoro ang aking buong suporta sa mga programa at layunin ng DOST para sa ikabubuti at ikauunlad ng ating kababayang Mindoreño. Patuloy ang aksyon, patuloy ang asenso. Mabuhay po ang DOST. Muli, maraming salamat po. On behalf of the Provincial Government of Oriental Mindoro, this is Governor Bons Dolor, and I would like to extend my heartfelt congratulations and greetings to the DOST family for the establishment of the Oriental Mindoro DOST Provincial Office kung DOST-MIMAROPA Satellite Office. For the past decades, DOST and the Provincial Government of Oriental Mindoro have been good partners in the different programs, projects, and activities that continue to help in the science and technology development in the region, particularly in the province. This partnership has made Oriental Mindoro Center of Science and Technology of research in the whole region, and the establishment of the permanent provincial office, which will serve also as a satellite office of DOST-MIMAROPA, will ensure the connectivity between the province and DOST, as well as the continued partnership in our different programs. As Governor of the province, we welcome you here and hope that with this establishment, we will have stronger collaboration and we will produce more programs that will benefit Mindoreños. Once again, on behalf of the Provincial Government of Oriental Mindoro, this is Governor Bons Dolor, and I'd like to extend to you my greetings, my congratulations, mabuhay to DOST. Maraming salamat po sa lahat ng inyong tulong. Pagpalain kayong lahat ng Panginoong may kapal.
Again, congratulations po sa DOST-PSTC Oriental Mindoro. Paniguradong makakatulong ang mga bagong pasilidad na ito para sa paghatid ng mas makabagong solusyon. Sa mga puntong ito ay inaanyayahan po namin ang Undersecretary for Regional Operations ng DOST. Ladies and gentlemen, please welcome Undersecretary Sancho A. Maborang para po sa kanyang mensahe. Professor Fortunato T. de la Peña, DOST-MIMAROPA Regional Director, Maria Josepina Abilay, and to other members of my DOST family, to our partners, stakeholders, and guests from the MIMAROPA region, friends from the media, distinguished guests, ladies and gentlemen, a pleasant day to all. I would like to congratulate DOST-MIMAROPA for the successful opening of the DOST-MIMAROPA's regional celebration of the Science and Technology Week. As we have seen in the teaser, DOST-MIMAROPA has prepared interesting and informative activities for our stakeholders. Let the celebration be an opportunity for us to engage, have informed discussions, and inspire people to appreciate science, technology, and innovation. In the coming days, various technologies of the DOST will be showcased through online technology forums. And I hope that all of you take interest in these activities to learn more about the DOST and the science community's efforts in support to various national concerns. At this point, I would like to appreciate DOST-MIMAROPA's new initiatives, which we have seen in the launching videos. First, DOST-MIMAROPA's tireless efforts in continuing to champion the cause of access to safe water for all in MIMAROPA is truly noteworthy. Being a region composed of many geographically isolated and disadvantaged areas, or GIDA, and being made up of island provinces where mobility is limited, accessible safe water is very crucial. Without it, we cannot ensure health, food security, protect our fragile ecosystems, nor we can achieve economic progress. The water technologies provided to the communities in need have proven to be game changers as they contributed to ensuring people's health and well-being. Indeed, science for the people. I would also like to highlight how DOST regional offices, such as DOST-MIMAROPA, are always responsive to the needs and adaptive to the change of times, making technology accessible to businesses of all sizes and leveraging it for growth and future-proofing is one of the expertise of our regional offices. For instance, DOST-MIMAROPA's digitalization of business processes of selected MSMEs in the region emphasize that our MSMEs are ready to adopt new technologies to increase productivity and transform customer experience. I wish that more MSMEs would take advantage of this initiative. Our role in the DOST regional offices in providing innovations related to climate and disasters to improve the current strategies and capacities of our partners in the regions for DRR is also increasing. Hence, leveraging disruptive technologies such as AI and their use in measuring and monitoring disaster risks and impacts and providing more comprehensive, accurate, and timely risk analysis for the community is also a need. With DOST-MIMAROPA's initiative, we hope that we can accelerate the adoption of digital and innovative applications to strengthen disaster resilience. And of course, knowing that the people and community that we help succeed is the greatest reward and achievement for us public servants, MIMAROPA stars
Volume 5 highlights the impacts of embracing science, technology, and innovation to the quality of life of people. These stories are testament, and I hope that more will be inspired for these narratives. This is just few of what the DOST regional offices has to offer. DOST-MIMAROPA and the rest of the DOST regional offices will continue to showcase the breakthroughs of science, technology, and innovation until the National Science and Technology Week celebration on November 22 to 28, 2021. Enjoy this science-filled week and see you in November for more learnings and fun. Stay safe and healthy. Mabuhay and thank you everyone. Maraming salamat po Undersecretary Sancho A. Mabora. Ngayon naman po ay pinagmamalaki ko pong ipakilala sa inyo ang Secretary ng Department of Science and Technology, wala nang iba kundi si Secretary Fortunato T. De La Peña para rin po sa kanyang mensahe. Secretary? Hello po, Secretary. Okay na? Okay na? Yes, sir. Unmuted Loud and na? clear po. Okay, okay. So sa lahat ng ating mga kagalang-galang na mga gobernador at mga kongresista na nagmumula sa mga bayan o probinsya ng Mimaropa, sa aking mga kasama sa Department of Science and Technology, sa pangunguna ngayon ni Undersecretary Sancho Mabora, ang ating napakasipag at napakahusay na Regional Director ng Mimaropa, DOST, si Director Nenet Abilay, sa mga panauhin natin mula sa Mimaropa Region at sa lahat ng galing pa sa ibang bahagi ng bansa na ngayon ay kasama natin, ating mga partner institutions din, both at the local and national level, and to the rest of the DOST family here today. Of course, our friends from media, magandang hapon sa inyong lahat. I would like to congratulate DOST Mimaropa for the conduct of the regional celebration of the 2021 National Science and Technology Week. Celebrated annually every November, the NSTW highlights the significant role of science in society and its relevance in our daily lives. Despite the situation, the DOST regional offices like DOST Mimaropa are still managing to bring people together, albeit virtually, to create exceptional experiences and celebrate breakthroughs in the field of science and technology. Responsive to the needs of the times, I appreciate how DOST Mimaropa has continuously reinvented itself to stay relevant and indispensable. From implementing national programs and activities cascaded to them, to initiating new and unique interventions to enhance the capabilities of our stakeholders and partners and uplift the condition of the most vulnerable, DOST Mimaropa has worked to bring science and technology even closer to communities and make DOST's tagline, "Science for the People," come to life. In today's celebration, I am pleased to witness a wide array of new initiatives of DOST Mimaropa, from innovations on basic human needs such as water to more complex interventions such as applications of artificial intelligence on disaster risk reduction and management, and the digitalization of our micro, small, and medium enterprises. DOST Mimaropa has worked on them. I am also excited to see the stories of our successful beneficiaries through the Mimaropa Stars, now Volume 5. I have shared
with Director Abilay, my interest and advocacy in harnessing science and technology to provide access to safe and affordable drinking water and sanitation in the regions, most especially in Mimaropa, a region that is surrounded by bodies of water. Many communities remain unable to enjoy their right to access to water and sanitation and the multiple benefits that such access can provide. I am glad that there are several kinds of water technologies that have been tried in our regions, and in particular in Mimaropa. These are the solar-powered water pump that you have already installed in an area, the solar-powered water pumping system and treatment facility, the rainwater collector or harvester with filtration system, and the water desalination technology, among others that were provided and will be provided to those who need them. These technologies contribute to the goals that underpin the 2030 agenda towards delivering the promise of reaching the most vulnerable. And remember, one of the sustainable development goals is really access to clean water. The pandemic also opened our eyes to the potential of digital technology. Accelerating digital transformation initiatives will help customers tide over the challenges many sectors are facing today. The DOST-MIMAROPA's digitalization of the business process of micro, small, and medium enterprises will fundamentally change how businesses in the region operate and deliver value to its customers, whether it is an agriculture or aquaculture type of enterprise, or if it is a manufacturing enterprise or a service enterprise. We can actually make use of what DOST-MIMAROPA has been introducing, like the use of the Internet of Things-based aquaculture farm water quality management system, or in the case of the manufacturing sector, the inventory and logistics management system. This will be very useful to them. Likewise, artificial intelligence is behind several promising innovations for disaster risk reduction. It will be of great benefit to the Mimaropa region to strengthen real-time and reliable weather monitoring systems using an AI or artificial intelligence-based application system to help local government units and citizens make more informed decisions and save lives and properties during disasters. For example, the app that you have can be accessed and has a feature that will receive disaster risk reduction and management related alerts and notifications. Okay. Likewise, the system could already locate and direct the nearest evacuation center in your area and will generate the fastest path from your location, similar to a Waze map, Waze app. It is a GIS-based system that has the feature of consolidating reports from its users, or the crowdsourcing mechanism that you are now introducing relative to the status of flooding, typhoon, for easier disaster risk reduction and management planning and emergency response taking. With our current situation, it delights me when I see and hear stories from our assisted beneficiaries, okay, and communities of how much science and technology and how DOST has made a difference in their lives. The publication of the 5th volume of the Mimaropa Stars gives me and DOST the strength and inspiration to serve and do more. Okay, and I hope we should not forget this program in Mimaropa, or this priority in Mimaropa of transforming research and development outputs into innovation through technopreneurship and customer validation. This is indeed very important. And for example, the winners in our
invention contest can avail of this program, okay, which will include also protection to their intellectual property and the transfer of their commercial technologies. So they can be linked to potential adapter investors, and they can further engage in other programs and services of the Department of Science and Technology. Aside from these initiatives, more of the DOST programs and services will be highlighted in the technology fora that has been prepared by DOST-MIMAROPA. I hope all of you could make the most out of this opportunity and participate and get to know DOST more in the next 3 days. I would like to end my message by thanking everyone. The team of DOST-MIMAROPA, headed by Director Kabilay, and all their partners and collaborators for their support to the DOST. And of course, that includes our legislators and our local government unit heads. And may I just remind everyone to stay safe and healthy. Mabuhay po at magandang hapon sa ating lahat. Okay, maraming salamat po, Secretary Fortunato T. de la Peña. Alright. Sa pagkakataong ito po, ay dadako na po tayo sa ating press conference kung saan makakasama po natin ang ating Regional Director ng DOST-MIMAROPA, Dr. Maria Josefina P. Abilay, kasama ang State Universities and Colleges na ating katuwang sa proyektong Digitalization of Businesses Processes of Selected MSMEs in MIMAROPA. Narito sila Dr. Marlene Nielo at Dr. Marie Chris Usita ng Occidental Mindoro State College, Dr. Christian Agutaya at Ms. Cheryl Lainez ng Mindoro State University, Dr. Diosdado Zulueta at Dr. Julius Nabos ng Marinduque State University, Dr. Bilshan Cervantes at Ms. Catherine Aguila ng Romblon State University, at Dr. Jun Cairon at Mr. Larry Caduada ng Palawan State University. Narito din po ang ilang mga beneficiaries ng mga proyektong ibinida po natin kanina. Grace Dinglasan ng Rich Blitz Sweets para sa iProcess, Algenic Andrew Solomon para naman sa Sims, Ellen May Velasco para sa Wimlims, Ran Quijano para sa EH2O, Marie Chris Fernandez para sa MIMS. Nasa audience din po natin ngayon ang iba pang MSME beneficiaries ng mga proyektong ito. Nais po namin i-acknowledge ang presence po ninyo. At salamat po sa pagdalo ngayong hapon. Okay? At kasama rin po natin ngayong hapon ang mga media representatives po natin upang magbigay ng katanungan tungkol sa mga proyekto ng DOST-MIMAROPA. At sa ating mga beneficiaries po. Sa ating po mga kaibigan sa media, inaanyayahan po namin kayo na mag-notify po muna tayo sa pamamagitan po ng pag-raise ng hand at saka po namin kayo tatawagin. Kasama po natin ngayong hapon ang mga kaibigan natin sa media sa Tamaraw Journal, Palawan News, Romblon News Network, radyo natin sa Nako, baka humina internet niya, Director Nene. Ano? Back up. Oo. Sino bang pwede? Si Charlotte. Charlotte, nandiyan ka, Charlotte? Jerry, Athena, pakitake over si Dave. Hello, Athena, Charlotte. Imbitahan natin si Sec mag-join. Athena, pakasalo mo itong ginagawa mo ng Dave pansamantala. Imbitahan natin si Secboy mag-join ng Presscon. Yes, ma'am. Kung maaari po, mag-join po si Secretary De La Peña if free po siya sa Presscon. So, gaya po ng sinabi ni Dave, nandito ka na ba, Dave? Or wala pa? Dito na ba? Wala pa. So, gaya po ng sinabi ni Dave, we would like to acknowledge the presence po ng mga media natin nandito. Tamaraw Journal, Palawan News, Romblon News Network, Radyo Natin San Jose, DWIZ 882, DWMR Radyo Pilipinas Palawan, GMA News, PIA MIMAROPA, ABS-CBN News,
Manila Bulletin, Radyo Agila, Net25, Unlad News Weekly Laguna, DWDD AFP Radio, Philippine Post News, Pinas Global News, Central Luzon Media Association, at Happy Morning Show YouTube channel. So, kung may mga katanungan po kayo ay maaari po kayong mag-chat lang po sa aming chat box and amin po iyang ipipick up, or maaari rin po kayong mag-raise hand and i-acknowledge po kayo ng ating moderator. I hope nakabalik na po si Dave. Si Sekboy ba nandiyan pa? Nandiyan pa ba kayo, Sek? Pwede ba kayo mag-join? Hindi na yata. Kaya mo na. Mamaya na lang siguro babalik siya. Babalik na sa'yo, Tina. Nag-raise na lang ha, Tina. Yes, ma'am. Unahin ko po muna, ma'am, yung unang natanggap naming question from Mr. Noli Liwanag of PMI News Filipino. Sabi po niya, this is addressed to you po, RD. Ang sabi niyo po is, hello ma'am, sa nakaraang virtual awarding ceremony noong July 23, 2021, kayo po ay pinagkalooban ng Benita and Catalina Yap Foundation or Benita and Catalina Yap Foundation BCYF Innovation Award for Government Service category for bringing innovative water technology solutions to address water scarcity in the region. Bilang Regional Director ng DOST-MIMAROPA, ano pa po ang inyong mga programa o proyekto sa hinaharap para sa mga mamamayan ng Mimaropa? Okay. Sino nga ulit yun, Tina? Si Mr. Noli Liwanag po ng PMI News Filipino. Okay. Salamat po, Mr. Noli. Mr. Noli, kanina, I hope narinig mo yung marami naming sinabi. Maliban sa water, meron kaming digitalization ng mga MSMEs, meron ding artificial intelligence para sa DRRM. Itong aming mga water technologies ay apat na ito na mga lugar na meron kaming ganyan, and then nag-strive din kami na kasi mga imported technology pa ito, nag-strive kami na makadevelop ng local technology para mas mura, para mas marami ang makaka-afford. Hindi kasi easily affordable for now. Bale, ang nangyari dito, yung technologies abroad, ay dinila natin sa Pilipinas at doon pa sa pinakamahihirap na lugar. Sa buong mundo, marami na din ang nasa water desalination. Magugulat ka, kaya lang hindi ko dala yung statistic. Magugulat kung gaano kadami na pala talaga ang nasa water desalination. Sa Pilipinas, katulad ng ibang lugar, ay nagiging scarce na talaga yung tubig. Kaya nga, natutuwa si Secretary na nagkaroon tayo ng bagong assistance sa mga hindi agad-agad o mahirap maabot ng mga marginal communities. Papalaparin o expand pa namin ang abot ng aming water technologies. Yan ang as far as yung water technologies are concerned. Pa-isa-isa kasi hindi naman biro ang cost. Pa-isa-isa per province. So 2022 meron na kaming naka-line up na mga i-install ng mga water technologies din. Actually, those water technologies hindi naman talaga siya bago maliban sa water desalination. Kaya lang, kakaiba noon, nilalagyan namin ng solar power at nilalagyan pa namin ng filtration para siguradong malinis. At saka yung aming rainwater collector ay designed lang ng mga tao natin, ng mga scientists natin sa DOST-MIMAROPA, pinagtulong-tulungan. Yan. Hindi lang nabanggit kasi matagal na yung aming, yun po, doon kami nakakuha ng award sa BCYF. Itong July lang, dyan sa mga, in-appreciate nila yung pag-integrate namin ng iba't ibang technology na yun para marating nga yung mga disadvantaged communities. Teka lang po, may nagtanong kung may gustong LGU, paano maka-avail? Sige po, isusulat ko yung tanong na yan. Tapusin ko muna po ang sagot dito sa naunang nagtanong. Matagal na po kasi kaya hindi na namin nabanggit ngayon. Yung solar energy systems, meron din po kami niyan sa mga mahirap na lugar na mga kuryente ay parang ilang oras lang nararanasan sa isang araw. At meron din kami nilagay na mga solar energy systems sa nagiging evacuation center
niya kapag may sakuna. Kasi miski wala hong sunlight, meron pa yung stored energy yan dyan. Naranasan po yan sa Marinduque Province. So yun po. Ito naman pong, nabanggit natin yung digitalization. So sana kapag na-deploy na po itong digitalization na to, hindi kami titigil doon, siguro gagamit na kami ng Industry 4.0 technologies. Ngayon meron kaming dalawa dyan, yung sa EH2O, yan po ay IoT-based, at yung sa DRRM ay may artificial intelligence. Baka eventually lahat ng yan po kapag naging friendly ang ating internet at pag nasanay na ang ating mga MSME sa paggamit ng mga information system na to, ay medyo gagawin pa natin, ile-level up pa po natin, gagawin pa natin mas sophisticated para talagang sabay na talaga sila, nagiging world class na po talaga sila. Yan po ang pangarap, namin sa ating mga MSMEs. Gusto namin talagang maging very competitive sila. Yun po, ano pa ba? At patuloy po yung aming pag-assist sa mga mahirap na communities, mga livelihood din po. Meron din pinalalakas namin ang aming ang livelihood component para sa tinatawag namin ng CEST areas, yung community empowerment through science and technology. Kami pa, to the extent na kailangan naming mag-hire ng mga tao para tumutok sa mga livelihood projects namin sa mga marginalized communities kasi po ay hindi sila ganun ka-capable magpatakbo ng kanilang negosyo. So kailangan talaga ng mag-handhold po sa kanila. Yun po ay among others, yun po siguro ang pinaka-salient points ng mga nagagawin pa namin sa mga dating araw at taon-taon ay nag-isip kami ng mga bago pang magagawa depende sa pangangailangan ng Mimaropa region. For the meantime, hanggang dyan lang muna po kami pero hindi ibig sabihin hanggang dyan lang kami. Tuloy pa po ang pag-iisip ano pa ang mga pwedeng gawin ng mga kabuluhan ng mga project sa Mimaropa region. Salamat po sa inyong tanong. Alright, thank you so much po RD. Paumanhin po kanina nawala ang aking internet connection po. Pero sa ngayon po, dumako na po tayo sa ating yan na. Marami na po ang ating mga katanungan ngayon. Hindi ko na po patatagalin pa. Mula po sa nag-raise po ng hand ang PIA Mimaropa po, si Lyndon Plantilla. Ma'am sir, hello po. Sir, opo, magandang hapon sir. Po. Yes, sir. Magandang hapon po. Una pala kay RD, no? Ito bang yung sinakita natin ng mobile application para dun sa baha, yung sinasabi natin sa baha. Ito ba na-update na po natin yung mga sensors natin para real time po yung makukuha po nating information dun sa pagbaba. Lalo na nung recently po marami tayong na-discuss sa mga bagat at kahit pa paano itong mga nakarang low pressure meron din na binaha po. At yung kung pwede po bang mahingan din po natin ng kaunting karanasan ng ating mga adapters na yung mga technologies, yung digital technologies natin. Papiaw lang po para sabihin na nila po kung ano yung mga magandang nangyari doon, ginamit nila yung apat na technologies na bagong-bago po ng DOST kasama po ang mga eskwelahan natin. Yun lang po, Abby. Salamat, Lyndon. Long time no see. Mabuti nandito ka. Umpisa ako sa digital technologies. Jerry, kayo na mag-provide ng detalye nung ating Aim for Dream. Ito pong digital technologies ay sinimulan namin middle of this year. Alam niyo naman po ay hindi naman ganun ka bilis ito ma-develop. Pero ngayong October mukhang meron na silang dinideploy. Hanggang sa isang taon po ito. Merong ibang mabilis, merong medyo it will take longer like yung para sa mga aquaculture. Hindi ko lang alam kung ready bang sumagot. Kanina narinig natin yung iba natin beneficiary sa video. Ngayon, kanina tinawag naman kung sino yung mga naandito. Sino ba ang gusto mag-volunteer kasi ang gusto ni Mr. Lyndon ay marinig kayo. Sino ba ang gusto mag-volunteer na mga client, yung mga MSMEs natin na interested dito sa ating mga digitalization? Meron po ba? Miski sino po? Yung mga nilista po nila kanina. Nandito po kayo, di ba? Kasi hindi ko na memorize. Chris ng Romblo, nandito ka ba? Ayan.
Please, nandito ka sa Shapes Bake Shop, andito ka ba? At si Ellen ng Palawan, andito ka ba? Pwede ba kayong magsalita? At sa Marinduque, kasi yung Marinduque ang pinakamalapit na eh. Itong Solomon Bakery, nandito ka, Mr. Aldenic, yan. Kung sino po ang ready na magsalita, pwede po kayong mag-unmute and mag-share po briefly ng inyong ano ba ito, pakiramdam o masasabi doon sa ating ginagawang digitalization. Pero una, Dr. Nabos ng MSC, nagde-deploy na ba tayo sa Marinduque? Kasi kayo yung nauna. Ikaw siguro mauna, Dr. Nabos ng Marinduque State College. Good afternoon. Yeah. Magandang hapon po. Good afternoon po. So we are into the SIMS project. Currently po, we were able to deploy a prototype. Ito pong prototype na dineploy namin doon sa 4 na MSMEs na mga bakery operators ay gagamitin lang po namin to gather more requirements from the users. At sinisimula na rin po namin yung paggawa ng first version of the software. Ang initial nito is yung module 1 namin, which is about the production monitoring. Because the SIMS po will be based on the production monitoring, starting from the purchasing of raw materials hanggang doon po sa production. So yun po yung ginagawa namin ng software na yun. And currently naka-deploy po ang aming prototype, again to gather more information and more requirements from the target users, which are bakery operators. Yes po. Salamat Dr. Juliet. So in progress siya. Tinetest na yung prototype. Tinetest. Tapos makakuha ng data. So mag-move on sa next level ng pag-develop ng inventory management system para sa mga para sa MSMEs natin. Yung ginagawa nila hindi lang para sa Marinduque MSMEs. Meron din tumawid yan sa kabilang province na nakapareho ang pangangailangan. Sharing. Miski taga Marinduque siya, pwede makinabang yung sa kabilang province. Kung same software ang kailangan niya. Yung client ninyo, Dr. Juliet, nandito ba? Anong pangalan to? Si Mr. Solomon? Si Mr. Solomon po, isa po sa participating. Nandito ba siya? Nandito ka po? Nandito po kayo, Mr. Solomon. Gusto kayo marinig ni Mr. Lindon. Yes, ma'am. Nandito po ako. Sige po. Gusto niya marinig kung ano daw ang inyong masasabi dito sa ginagawa pa, kasalukuyang ginagawa na para sa inventory management system. Okay, ikaw pala yung nasa video, Mr. Solomon, ano? Yes po. Magandang hapon po sa inyong lahat, ano? Ako po yung isa sa mga beneficiaries ng ginagawa ngayon ng DOST. Dito po kami sa Marinduque. And the project that we are doing po is yung inventory management system. Nagsimula po ito last year before pumunta dito yung pandemic. For the reason na yung sa bakery po namin, isa lang po ang nakikita namin na parang naghihindran sa amin to lift up our production, which is the inventory management. Nung dumating po kasi kami dito, or lalo na po ako, nung ako po yung nag-handle, lahat po naka-manual, nakasulat lang, yung mga old style po ng way of management ng mga matatanda noon. And as being one of the operations manager po, and nagpunta din po ako sa mga ibang corporations, isa po ang gusto talaga namin mangyari is to digitalize everything. It will not only help us boost our production by seeing the numbers, but it will also help us analyze and make good decisions for our business. Thank you. Thank you, Mr. Solomon.
Actually, Mr. Lindon, ang presidente mismo ng Marinduque State College na silang gumagawa ng software nito sa Marinduque, and nandito siya. Mag-hi ka na lang, Dr. Dodi. Mag-hi ka kay Mr. Lindon. Hi and good afternoon. I am very thankful for the invitation of our very beautiful and very intelligent Dr. Josefina Ninette Abilay. And nakita ko talaga ang kanyang initiative na talagang tumatawag yan sa amin kahit gabi para lang makatulong sa ating mga mamamayan dito sa buong rehiyon. Very proud tayo sa kanya kasi award-winning na, at ipabalita ko nga sa kanyang ay na-award na rin siya ng PQA. Kaya nga natutuwa ako at labis ako nagpapasalamat sa kanya sa kadahilanan na ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya dito sa atin sa region. Kaya kaming SUK on behalf of Marinduque State College sa Sir Lindon is very happy that we are having Director Abile as our regional director and looking forward for more collaborative work with her in terms not only on a smart campus university, but helping SMEs and other stakeholders in the province of Marinduque. Thank you so much. Thank you, Dr. Dodi, President Dodi. Gusto marinig yung Jerry, are you ready for the Aim for Dream? Ikaw ba o si Alan magbibigay ng kaunting detalye kung paano daw ito tatakbo? Sige po. Then introduce ko na si Alan po. Yung Assistant Regional Director ng DOST-MIMAROPA. Sir Jerry, kumusta? Hi sir, kamusta na sir? So good afternoon po Sir Lindo at saka sa iba pong mga participants natin sa ibang media po present. Yung pong Aim for Dream na project, gusto ko na i-acknowledge and recognize yung pinaka nag-conceptualize niso. Yung details niya actually, si Mr. Alan Acosta, siya po yung pinaka-lead programmer namin para dito. But to give yung pinaka-gist po niya, may tatlong components po itong Aim for Dream. Yung first component ay currently being mobilized na po this year and hopefully mag-full blast na po starting second quarter next year. Yung phase 1 na po na yun is yung actual development po nung app. Yun po yung kaninang nakita na finlash yung sa screen po ninyo during the virtual launch. And yung pangalawang component po ng phase 1 is yung come up and pag-develop po ng enhanced na sensors. Ito po is in partnership with Mindoro State University, and after ma-develop yung sensor na to, hydromet sensor din naman po siya. Ito po ay deployed or to be deployed sa iba-ibang mga critical watershed areas. Initially mag-start po sa Mindoro Oriental, so mag-asawang tubig. Then ang next po na phase noon, yung actual na implementation na is mag-come up na po nito ng assessment and yung test run po ng mga sensors na yan with the device, and yung systems na maka-capture from the different API. So yung data po from Fivox, from Pag-asa, and even ASTI, gagamitin po yan yung mga exposure data na tinatawag, and magiging part or integrated po doon sa system. And this will be made available po especially sa ating mga LGUs, mga partner natin, mga LDRMOs, for them to gain immediate access po doon po sa mga data na yan. So yun po. So hopefully until end of 2022 and 2023, ito ay fully operational na po. Thank you po Sir Lin. Sana nasagot po ito. Thank you, Je. May dadagdag ba ito si Alan ng counting technical detail? Meron ka bang dadagdag? Sir, actually po ma'am, meron pong tanong kasi dito kung paano daw po ma-operationalize yung application. So, ang application po natin ay mobile app at meron din po tayong web app. So, ma-access po siya gamit lang po yung ating mga mobile phones. At doon na lang po tayo mag-update ng mga information na related po sa DRR. Mapa-earthquake, flood, or bagyo po yan, isang app na lang po ang titignan po natin. At yung mga alerts po ay all-in na po siya sa isang app. Yan po. Mr. Lindon, okay na? Okay na, okay ma'am. Thank you very much ma'am Neret, at congratulations sa buong team ng DOST-MIMAROPA. At sa mga eskwelahan po natin kapartner. Oo, mga galing sila. Dr. Agutaya, meron ka ba gusto sabihin? Siya yung Vice President for R&D ng Mindoro State U.
Magandang hapon po sa lahat. Salamat po sa suporta ng ating regional director sa iba't ibang proyekto para sa business sector at sa lahat ng sektor dito po sa Oriental Mindoro. Nabanggit po kanina ni Sir Jerry yung project po na deployment po in line with disaster risk reduction po. So definitely po, makakatulong po ito para magkameron ng smart decisions ang mga business sectors at lahat po ng sectors ng ekonomiya natin kung in times of calamity o anumang catastrophic na posibleng mangyari. Yung other side po, yung digitalization of the business processes of the aquaculture, ito po ay joint project ng DOST-MIMAROPA. So salamat po Ma'am Nenet for leading for this project. Of course, kasama po Mindoro State University and aquaculture industries in Oriental Mindoro. Definitely, this will be intended to envision to be a prime catalyst towards the empowerment of the rural people and of course, alleviation of the poverty in the countryside. At the same time, we are committed for generating research results and packaging this into usable information and technologies which will eventually lead to food sustainability and better livelihood among people. So the digitalization is an advanced technology and innovation, of course, for socioeconomic development, particularly for the aquaculture, and definitely at the end, resiliency for our future. So salamat po mga Bilay, salamat po sa DOST na naging kabahagi kami para tulungan ang iba't ibang industriya dito po sa Oriental Mindoro. Thank you, Dr. Agot. All right, thank you so much po. Thank you again, Thank you po. Mr. Lindon. Balik sa iyo. Salamat po. Thank you, ma'am. Yes po. Opo. Yes ma'am, opo. Pero before po muna yan, gusto ko lang po sana bigyan po ng acknowledge po ngayon. Kasama po natin ngayon, RD, si Mayor Salsa Adyer po ng Aborlan, Palawan. Yes po, opo. At saka si Director Lita Suerte Felipe po ng Department of Legislative and Liaison Office po dito sa atin sa DOST. Okay, so ayan po. Salamat, Mayor Daisel. Matagal na partner natin yan sa Aborlan, Palawan pa siya. Yes po. Graduate na pagka-mayor, balik ulit siya sa pagka-mayor pala after 3 years. Okay. Si Director Lisa, salamat. So, opo. Yes, RD, opo. So, dito po, kanina pa po naka-raise ng hand po, si Ma'am Annabel D. Surara po ng Radyo Agala. Yes, ma'am, opo. Magandang hapon po. Thank you so much, Mr. Dave, and good afternoon to all, especially po sa ating RD Josefina Abilay. Congratulations po. Nariyan po kaya si Architect Ran Quijano? Meron lang po akong itatanong kung nariyan po. Yes, ma'am. Nakita ko siya kanina. Yes, sir, good afternoon. Gusto ko sana mag-follow up tungkol doon sa proyekto po natin, doon sa tilapia po. Ano na po yung development since na-interview ko po way back 3 months, parang ganun po. Teka lang. Paano nasama yung... Sige po. Yun na lang pagtulong ng DOST-MIMAROPA sa inyong pong mga proyekto architect and also po doon po sa mga kasama po sa digitalization ng napili po ng MIMAROPA, yung mga SMEs project po natin, especially po doon sa mga concern or nasa larangan po ng pagkain, food sector po, like for example, yung Rich Blitz, Solomon Bakery Ships, bake shops. Alam po natin pandemya ngayon, paano nakatulong ang DOST-MIMAROPA po para po mapagtagumpayan yung mga hamon, yung challenges po na nasasagupa po ng mga katulad po nating o katulad po ninyong nasa larangan ng MSMEs po. Yun po, sige po. Nahin po natin. Thank you, Miss Annabel. Pasensya ka na ha. Kasi para hindi baka abutin tayo ng gabi. Apo. Pero si Mr. Ran, ikasama siya sa mga MSMEs na beneficiaries. Apo. Isa siya doon sa mga aquaculture farms na magbe-benefit doon sa HQO na gagawin o ginagawa ng Mindoro State U. Baka meron siyang gusto na tungkol dyan ng maikli. Okay po. Thank you po. At saka po doon sa mga nasa food sa Solomon dito. Thank you po. Salamat din, Ms. Annabel. Can I answer that? Ikaw na, Architect Ran, ikaw na. Please. Sige po. Maraming salamat po, Ma'am Annabel and Dr. Abilay. Well, ganito po yung i-connect ko na lang po dun sa ating program ngayon kasi this is more on the digitization po. Digitalization. So, i-connect ko lang po yung naging benefit natin. Sa ngayon po, ang status natin ngayon ay sakto po.
We are now collaborating with the state university, and since po maganda yung naging operations po ng farm natin, nakita natin yung benefit na we need to digitize po yung operations. Kasi to tell you po, napakahirap sa amin sa aquaculture na from time to time bumababa kami sa farm namin to check the parameters. Unlike kung ito ay magagamitan natin ng mga technology, ng digitization, imagine po yung pagiging smart niya na whether you're not present in the farm, you can get the data that you need. And mas mabilis po namin na monitor. In fact po, ngayon pa lang po na urban na setting natin, imagine po kung ilang aquaculture po ang mainganyo natin na mas, dito po kasi sa Mindoro, to tell you po, bagsak talagang aquaculture industry. And this project po of DOST-MIMAROPA to the leadership of Dr. Abilay will definitely revive the aquaculture industry. I think that's the benefit po of digitization. So, thank you very much po. Thank you so much po. Thank you, Mr. Ran. Sino kaya ang gustong magsalita na sa food? Yeah. Nakarinig na tayo sa Marinduque. Nakikita ko itong Christmas Bake Shop. Sorry, hindi ko memorize. Gusto niyo pa mag-share, Mr. Really? Teka lang, patingin nga ako ng mga pangalan ng naka-assign. Mr. Rich Blitz po, ma'am, sa sweets. Tapos, Si Ma'am Grace. Grace pala. Opo. Okay, Hello po, Ma'am Grace. Ayan siya eh. Si Grace. Naka-mute po kayo, ma'am? Kumusta na? Long time. Ano? Long time, Yes, Grace. ma'am. Good afternoon po sa inyong lahat. Good afternoon. Ngayon po kasi ma'am, excited ako ma-adapt yung yung digitalization. Pero since hindi ko pa to na kukuha dahil hindi ko pa siya na-apply dahil as of now manual pa lang kami. Pero ang DOST talaga lagi nakasupport yan sa Rich Blitz from the start. So hindi niyo pa po natatry yung ating pong digitalization, hindi pa po? Hindi pa ma'am. Kailan target niyo i-try, ma'am? Kanina, Miss Annabel, si Mr. Solomon, meron sa sanay. Kasi si Mr. Solomon kasi taga Marinduque siya. Opo. Nag-deploy na para ma-test, ma-pilot, makakuha pa ng ibang data. Ma-move on, ma-level up yung pag-develop ng pag-develop ng information system. Si Miss Grace, taga Occidental Mindoro siya. Siguro doon lang muna nagpa-pilot yung MSC sa Marinduque para madaling mag-usap. Okay. Salamat po, ma'am. Thank you po. Salamat din, Miss Annabel. Okay. Alright, thank you so much po. Okay, before po tayo dumako po sa mga questions po natin dito sa ating chat box, ay kanina pa rin po, hello po, may unmute na po muna. Alright, thank you so much po. Okay, so sunod naman po, RD, kanina pa po din ito, nagtataas ng kanyang kamay po. Ang si Sir Roque po ba ito or Ma'am Roque po? Sorry po if namali po ako ng address. Sa Palawan Provincial Government po. Hello, Ma'am Sir. Ano po ang ating katanungan po? Ang sulat yata dyan sa chat, may tanong siya. Hello, sir. Yun, opo. Yes, sir, opo. Magandang hapon po. Yes, sir. Yes, good afternoon po. I'm Roque de la Peña from Provincial Government of Palawan under the Office of the Governor. So, yun din po. I think nasagot na yung ibang detail kanina regarding dun sa artificial intelligence, yung regarding sa disaster. Aim for Dream, opo. Okay. Aim for Dream. Ang na lang po, ang question ko na lang yung, yun nga po, halimbawa po interested yung isang LGU, like kami dito sa Palawan, ano po yung kailangan namin para makapag-avail kami, and then nasa anong part na po kung sakaling ginagamit na siya sa ibang LGU or nasa pilot stage pa lang ba kayo for now? Yung Aim for Dream ito, sa Aim for Dream. Yes po. Yes po. After piloting, i-distribute sa buong province.
nag-umpisa lang tayo sa Oriental Mindoro kasi ang kapartner natin na SUC dito ay Minsu at saka isa pa, pinakamalala natin kasi na cost ng baha ay yung mag-asawang tubig. Diba? Sa Yeah. news nakikita yung mga baha-baha. Kaya doon tayo nag-uumpisa. Kapag ready na ito na deploy sa labas ng Oriental Mindoro ay sabay-sabay na yun sa apat pa na provinces ng Mimaropa region. Wait lang ha, Mr. Rocky, wait lang sandali ha. Mga sa isang taon. Next year, ma'am. Right now, kasi po, ngayon po na-experience namin itong Typhoon Maring. So I think this is the first time na parang ilang municipality yung naging affected nitong flood. Yung sa South ba yan? Yung sa South, Yes, sa Brooks? yes po, yung southern part po, yung Nara, Rizal, Brooks Point, and some parts of the Batarasa. Abot na sa Nara ha, hindi na South yan, Central na. Malapit na sa Central yung Nara. Yun nga rin po. So, yung aming provincial disaster ay, kumbaga, kailangan din po talaga namin nung system para ma-enhance lalo yung aming disaster system. Don't worry, Mr. Rocky. All of you, lahat ng mga PDRRMO o DRMO sa Mimaropa region, nasa isip namin kayo. Kaya kaya nandito itong project na ito at we are doing it as fast as we can. All right. Wait Okay. lang. Yung sa launching po, additional question po, yung sa launching po, ano po ito, magkakaroon po ba ng MOU, MOA, para po dun sa... Nakapagpirmahan na kami, totoong pirma na. Kaya ginagawa na itong ini-implement na natin itong mga... nagpirma na tayo, di ba, Minso? Nagpirmahan na kami. So, inumpisahan na. Noted, ma'am. Sige po. Thank you very much po. Thank you so much po, Sir Roque. Okay, dako po tayo, RD, sa huli po nating naka-raise ng hand po, si Miss Shane Pe from the Philippine Event News TV. Hello, ma'am. Parang taga-Palawan din itong mga po. Yes po. Hello po, magandang Yes, hapon good po. afternoon. Yes, ma'am. Opo. Na lang yung camera ko. Good afternoon po. And this is Shane Pe from the Philippine Event News TV. Dalawa lang po kasi yung katanungan ko. Kasi nabanggit nyo dun sa presentation nyo regarding dun sa malinis na tubig. Dun sa malinis na tubig na nilalaunch ng DOST-MIMAROPA, is kasama rin po ba doon ang mga palayan? Usually, isa rin yan sa mga nagiging problema ng mga tao doon, especially sa Marinduque kasi taga Marinduque ako. And isa rin yan sa hinanaing ng mga tao doon, especially yung brother ko na may palayan din po kami. Yan po ba isa kasama sa proyekto ng DOST-MIMAROPA o yung mga iniinom lang ng malinis na tubig? And isa pa po, regarding naman po dun sa digitalization, lahat po ba ng SMEs kasama po dito? Wala po ba itong pinipili? Yun lang po. Salamat. Salamat po, Miss Jane. Alam mo, nung araw may kaklase ako na ang apelyido, kaya alam ko Palawan. Kaya nalimutan ko na yung first name niya. Medyo matagal na, pero babae siya. Na nasa layer eggs daw, baka alam mo, nasa layer eggs ang kanyang negosyo. Diyan sa Palawan. Pero unahin ko po yung pangalawang tanong nyo. Wala po kaming pinipili kung sino lang ang interested. So kami po ay kaya lang nag-umpisa po kami doon sa mga na-assist na namin ang mga client. Baga po ay dagdag ito na assistance para sa mga na-assist na namin na client. Kaya kung hindi po nakarating sa kilala nyo, baka hindi pa po namin siya kilala. So ang inuna po namin ay pwede po siya lumapit, ano ba ang mga assistance na kailangan. And kung kakailanganin naman po niya katulad na digital information system, pwede naman po namin siyang ibahagi sa kanya. Kung interested siya at kung yun ang kailangan niya, pwede pa ibahagi. Pansamantala, yung pong apat na napili namin na nag-signify ng interest ay yun nga po yung mga na-assist na namin before. At nag-survey po kasi kami, kaya lang ang population na sinurvey namin, yung mga assisted na namin kasi kilala namin. Yung mga nag-volunteer na interested, yun po ang kapartner namin ngayon. Pero nga po,
transaction po kayo sa provincial office natin sa Santa Monica o pwede naman po kayong pumunta na lang muna sa website kasi pandemic pa, mag-email po kayo na kayo ay interested. Tapos kayo po ay isasama namin sa pwedeng maging beneficiary. Okay. Pag-uusapan po namin para kung interested kayo, ilista na po namin kayo. Ano po? Okay po. Kilala niyo naman si Pike po ay napasikat niyan dyan, papaka-popular niya sa Palawan. Kilala niyo naman si Mr. Pike Sariego, ano po? Sa Santa Monica ang opisina namin at doon sila nakatira sa WPU housing kasi ang wife niya ay sa WPU naman nagtuturo. So maliit na community lang po ang Puerto Princesa, mahahanap mo po yan. Yung opisina namin. Tanong mo po sa tricycle driver, alam niya kung nasa ang opisina namin. Pero mag-email mo na kayo or mag-text siguro. Kita niyo yung mga number sa website po. Ang pangalawang tanong yung tubig. Ang ibig niyo po bang sabihin ay yung parang irrigation water, pampatubo ng yes, kung kasama po ba yun sa proyekto ng DOST? Maliban pa dun sa malinis na tubig na pinoprovide niyo sa mga tao. Ang tubig po na pinoprovide namin ay yung mga sa lugar na wala po talagang miski na naglalakad sila ng kilometro. It takes them half a day na iigib lang ng pang-inom na tubig, pangluto. Wala silang ganun talagang tubig. Mga ganun po. Yun po sinasabi niyo, Ma'am Shane, ay more of irrigation. Yes More of po. irrigation. Opo. Irrigation po ng palay. Mga palayan. Nako, ay sa NIA po tayo. O baka sa LGU, o baka sa DA. Yun po. Pwede namin kayong ilapit sa kanila kung gusto mo. Anong bayan po ba kayo sa Palawan? Hindi po kami Palawan, ma'am. Marinduque po. Actually, yung kapatid ko po kasi ang nag-aasikaso po doon ng palayan po namin. Kaya lang medyo in-stop din po niya yung pagpapatubo ng palay kasi yun nga, nagiging problema nga po nila doon is yung patubig. Ay, yung Municipal Agriculture Officer na lang pong lapitan nyo. Anong bayan ba? Aanin naman ang bayan dyan sa Marinduque. Aling bayan ba? Dr. Abilay, taga-Gasan yan, mga Pe. Sina Dr. Pe ay kamag-anak ninyo, Dr. Pe ng Gasan, ganun ba? Sa lola ko po, sa side po ng lola ko. Sa Gasan yan. Kayo. Ay siya, magpunta muna pa kayo sa Mau. Ang munisipyo, punta muna pa kayo doon. Irrigation na po yun. Ayaw na namin sakupin yung sinasakop ng iba pa kayo. Okay po. Salamat po, ma'am. Salamat. Balik sa iyo, Dave. Yes, ma'am. Okay. Thank you so much po, Miss Shane Pe from the Philippine Event News TV. Okay? Actually, same din po ang question po ni Sir Ma'am Ness Aguilar po ng Philippine News TV. So, we hope po na nasagot po namin ang inyong mga katanungan po. Okay, so ngayon naman po dako na po tayo sa ating sa mga tanong po natin sa chat box. Unahin po natin ang sa PIA Occidental Mindoro. Para po sa OMSC, maaari po bang mabigyan kami ng idea kung ano po ang I-process? Follow-up po maaari bang marinig mula sa may-ari po ng Rich Blitz kung paano nakatulong ang kanyang negosyo po sa kanyang negosyo po ang I-process? Nasagot na yung pangalawang tanong, nasagot na ni Grace. Si Ma'am Mercury Susita from OMSC siya yung sasagot ng sa isang tanong pa. Yes, ma'am. Hello, ma'am. Hello po. Good afternoon. Hello po. Hello, ma'am. Salamat sa pagdalo. Ayun, thank you so much din po, Dr. Josefina Avilay. Actually, we learn a lot from this engagement po. So, para po din sa tanong, we are on the process of developing the web-based sales inventory management system, particularly para po ito sa mga e-process po yung pinangalan, and then this is for food processing sector. So, ang layunin po nito ay matulungan sila nang sa ganon mapabilis po ang kanilang transaction, kasi alam naman po natin ang pinagdadaanan ngayon ng ating mga SMEs, especially today na COVID po or pandemic. And ang target po ng aming system is to be able na makapag-provide ng secured real-time application, of course for monitoring and ma-monitor po yung sales at saka kung ano pa yung mga remaining products ng food processing sector na i-cater po. Although wala pa po kaming na-deploy sa part ng Occidental Mindoro, but we are on the process of making it
na mai-provide po yung pangangailangan ng mga nasa MSME sector. So yun po, Sir Dave. All right, thank you so much po. Dave, Yes, in ma'am. other words, gusto ko lang lagyan ng dagdagan yung sinabi ni ma'am yung information system na yun, gusto na isaayos ang sistema ng inventaryo. Pag-inventaryo ng mga produkto, ng mga raw materials at sa mga sales. Yun ang ginagawa noon para alam niya kung kailan siya magre-replenish, para napapantayan niya ang mga supplies niya para nakakapagawa sa tamang desisyon sa tamang oras. Ganun siya basically. Alright. Thank you po. Okay, thank you so much po. Okay, so dito po sa mga punto pong ito ay nag-raise po ng hand si Secretary Fortunato T. De La Peña. Secretary, baka may gusto po kayong idagdag, sir? Oo. Hindi, bago ako magpaalam kasi meron pa ako isang susunod na event, gusto ko din magtanong kay Director Abilay na gagamit ba natin yung mga facilities na itinayo sa region as a network, yung one lab, yung one store, yung one expert. Gaano natin nagagamit itong mga ito in the case of Mimaropa? Kung ano si Pike, mas maganda po siya sagot ng wala. Pero ang overall sagot dyan, yes sir, at tuloy-tuloy namin siyang pinopromote para mas dumami pa yung client. Ito ba Pike? Para mabigyan mo detalye si Secretary Boy. Hello po, Sir Pike. Wala si Pike. Nessie, dito ka, Nessie? Wala din. Pero anyway, meron po kaming tuloy-tuloy na paggamit ng ating laboratory, yung ating microbiology, chemistry, pati yung ating volumetric, yung metrology po natin. Very active po tayo dyan. Tuloy-tuloy po ang pag-increase ng mga clients natin. Marami na pong naniniwala sa pangangailangan ng mga testing na to. Marami na pong nag-a-avail. At tayo po ay almost there sa DOH na recognition, DNR recognition sa mga water quality monitoring din po ng DNR. Tayo po ay soon to be recognized. Mike, nandiyan ka pala. Ikaw na lang magdagdag. Sorry po Nasa Facebook kasi ako wala ako ngayon sa Zoom hindi pala pwedeng makipag-usap sa Facebook. Ay, hindi. Ganito po. Anong extent ng use ng lab natin? Sa One Lab Network po ay yung referral natin very much used kasi may mga test tayo na hindi pa naman nagagawa dito sa lab na may maunting demand. So malaki po yung pakinabang ng One Lab Network kasi nare-refer natin yung mga test na yun na hindi natin nagagawa dito sa atin. At pagdating naman po sa mga accreditation, inaantay na lang po namin ng certificate. Actually may issuance na ng certificate. Inaantay na lang namin ng hard copy ng DOH. Ang DNR naman po EMBI na accredit, may accreditation assessment na. Naantay na lang po natin ang result. So hopefully before the year ends ay may accreditation na tayo ng recognition pala ng DNR, DOH, yung ISO naman po matagal na pong ISO 17025 ang ating laboratory sa Mimaropa. That means na mas marami pa po na dadami ang samples na ipapatest ng DNR po. So mas dadami ang maximize po talaga ang paggamit ng lab natin. Yung isang tanong ni Sir ay yung one store. Sa amin, Sir, alam niyo na, Mimaropa Ventures kami. Nakalagay ang Mimaropa Ventures as a partner sa one store. But we also promote one store. Pero yung kung ma-recognize ng client na bumibisita sa one store na kami ay seller din, so makakabili sila. Pero hindi po kasi kami classified doon as seller. Classified kami na partner. Pero pag ma-realize sila na clickable pala, so makakapasok po siya sa Mimaropa Ventures kasi nakalink naman po kami sa one store. Yun po. At yung one expert, Jerry, ikaw na magsabi kasi. Jerry, one expert. Hi, good afternoon po, Sec. Regarding po sa one expert, ang last month po nag-update po kami ng repository po nung expert namin, yung expert profile. So continuous naman po ito ay ginagawa pong available natin para po sa ating mga trainers and even sa consultancy though. For now may mga
na-subscribe na pong consultancy service for next year. Pero nanatiling open po yung one expert and pag-update po nung profile and pag-promote po as an avenue para po doon sa ating mga clients, especially sa mga SMEs, to gain access po sa iba-ibang individuals or professionals with the required expertise. So, yun po, sir. Thank you. Hindi, ipapalo up ko lang yung tungkol sa one store or kung ano man yung ginagamit ninyong pamamaraan. Kasi ang alam ko, ang Region 2 at saka ang Region 6 ay nagkaroon ng partnership with the Department of Agriculture Field Office, tungkol dun sa shipment ng mga agricultural products na ang tawag nila ay ani at kita. So yung ba ay merong similar initiative ang MIMAROPA para makipag-partner sa DA in that regard para tumakbo yung mga produkto ng farmers. Yes po, sir. Pero hindi pa po sa MIMAROPA Ventures kasi inumpisahan namin to sa Go Palengke. Yung Go Palengke po na recognized na ni DA Secretary, in fact nagpunta siya. Yan po ay isa sa mga tenant ng TBI po, yung Palawan International Technology Business Incubator. Isa po siyang tenant or incubator kung saan yung mga produce na mga farmers ay naibebenta through the Go Palengke, fresh produce po. Yun po, nadadala nila sa supermarket na hindi kailangan gumastos yung mga farmer. Noong time ng ECQ po, pati yung mga tricycle na hindi pwedeng bumiyahe, ay naipagpaalam sa provincial ay sa city government kasi doon yun ang ginagamit na pag-transport ng mga fresh produce po natin at saka na parangalan po na city government ng Puerto Princesa itong Go Palengke kasi nga buhay na buhay sa time ng quarantine. Malaking ang tulong po sa paglapas ng pag-aangkat po ng mga fresh produce na mga farmers natin sa Puerto Princesa. Ito po ay mga investor na private investor sa Puerto Princesa at pinapalawak na po itong programa na to. Kasi in fact, graduate na po siya sa TBI kaya tuloy na po ang kanyang negosyo. I hope nagpunta po si Secretary Dar ng DA, nagbibigay din po siya ng assistance at natuwa din po siya. Thank you. Isa-isa na lang bago ako magpaalam kasi nakita ko yung isang programa ninyo regarding the transfer of technology, di ba? Meron kayong binanggit na yung paglilipat ng mga teknolohiya at ano tawag doon sa program na yon? Technology. Technopreneurship po. Oo. Ang ano ko lang, siguro magandang magkaroon kayo ng special program with Picard na talagang para sa MIMAROPA lang. Nang sa ganun ay yung mga teknolohiya ng sinuportahan ng Picard ay ma-disseminate natin sa MIMAROPA provinces. Kasi ang MIMAROPA, halimbawa, ligid na ligid ng tubig yan. So yung fisheries and yung mga pwedeng aquaculture din ay maraming opportunities kahit yung iba pang mga agricultural technologies nila ay pwedeng magawa yun. So siguro ano lang parang isang special program jointly with Picard para siguro Picard na rin ang gagastos doon kung pwede na mapalawak talaga ay yung kaalaman ng ating mga stakeholders sa MIMAROPA sa mga teknolohiyang available in agriculture, aquatic, and natural resources. Thank you. So, siguro po kukunin namin ang parang inventaryo ng mga technology na ito, titingnan ano ba yung mas pinaka-naaangkop at yun po siguro ang co-commercialize sa MIMAROPA region. Hindi naman commercialized lang ang ating ibig sabihin, kundi yung magamit ba ng mga magsasaka, halimbawa, public good. So with that, ako'y magpapaalam na sa ating mga kasama sa MIMAROPA para sa susunod ko naman na event. Thank you very much, Director. Maraming pong salamat, Sekbo, at maingat po kayo. Maganda po ang aura niyo ngayon. Parang relax na relax kayo. Hindi kayo mukhang haras. Maski marami kayong ginagawa. Salamat at maingat po kayo, Sekbo. Salamat din. Opo.
Okay. Dr. Agotaya, mag-usap tayo doon sa sinabi ni Sir. Nasa inyo yung Mardic. Dr. Agot, nandito ka pa. Dr. Agot. Dr. Agot, nandito ka pa. Pag-usapan natin yung sinabi ni Sir, mga technology na agriculture and aquaculture, ipopromote sa Mimaropa region. Hanap tayo ng adapter. Yes, ma'am. We will try our best to consolidate all the technology in agriculture, aquatic, and natural resources. At the same time, ma'am, posible po tayo makapag-workout ng mga bagong researches with biotechnology and something about mRNA for major crops in the region. Malaki po maitutulong nito po sa agriculture sector natin. I-agenda na lang natin sa Mardic, padagdag mo na lang sa Mardic Governing Okay Board. po. Thank you. Wala kasing nagtanong kay Sec Boy. Alis na. Anyway, balik na tayo. Sana marami tayong makukuha sagot doon. Okay. Okay. Hello po. Okay. Okay. So, RD, another question po natin from Miss Miriam T. Basig regarding daw po sa artificial intelligence. Pwede lang po makahingi ng additional information about this, especially sa panahon ngayon dito sa Palawan na nakakaranas kami ng masamang panahon. Kay Ma'am Miriam T. Basig po ito. Pakisagot nga, Jerry or Alan? Hello po, Sir Jerry. Sir Alan? Hello, Dave. Paulit ng question, sorry. Yes po. Opo, sir, although na-discuss na rin kanina, pwede lang daw po ba siya makahingi pa daw po ng additional information daw po, no? Regarding po doon sa artificial intelligence. Especially daw po kasi ngayong panahon na dito sa Palawan daw sa kanila ay nakakaranas sila ng masasamang panahon daw po, sir. Onting background lang daw po ulit regarding sa Aim for Dream, sir. Sige. Baka sa case na to, aside sa na-mention ko po kanina, yung added features po, pwede masabi siguro medyo unique na features ng system or yung app na dine-develop. Yung isa po doon is yung crowdsourcing na component. Ito po is na-highlightin kanina ni Secretary Boy doon sa message po niya. The idea po nung crowdsourcing is yung information na ma-generate from the users po ng app ay ma-i-integrate po yon sa system and magiging basis din po sa mga consolidated na data or materials accessible po doon sa mga decision maker or planning entities, no? So ito po ay magagamit ng mga LDRMOs lalo na kasi yung mga submitted po na information ng mga users po nitong apps ay maaaring magamit real time, no? So yun po yung isa. Another po is yung feature niya na SMS based. So hindi na po siya totally dependent sa availability ng internet sa area. Syempre during disaster may possibility po na yung mga signals po natin or means for the communication, transfer ng data ay down po, no? So in-explore po natin all possible areas or media para may transfer po yung information and very significant po yun, no? Or critical during time of disaster. So ito po ay SMS based, no? So readily po pwede siyang may transmit. Could also explore, actually may project na rin po kami nito. Ito naman po yung LoRaWAN technology, but I think pwede rin po itong ma-incorporate o ma-integrate doon sa na-mention po kaninang ide-develop na system ng enhanced hydromet sensor system ng MINSU. So yun, again, hindi rin po yun dependent sa internet, hindi rin siya SMS based but on low range frequency na network po. And I think lastly yung isang kagandahan doon sa feature nito is yung notification. So every now and then makakatanggap ng real-time notification yung concerned individuals or institutions while using this app. Hindi siya yung kailangan na from time to time ay need mong i-refresh and yung data is mag-aantay pa kung meron maging available. Ito ay magno-notify po doon sa mga institutions na yon. Particularly I think para sa mga LGUs po ito.
para doon sa data kung kailan nila and kung kailan nila dapat malaman. So, ayun po siguro. Additional info po. Thank you, Dave. Okay, thank you so much po, Sir Jerry. Opo, okay, so may follow-up question po ulit si Ma'am Miriam T. Basig po, no? Regarding naman po sa water technology projects, is there a possibility po na magkaroon pa ng additional projects sa Palawan? Paano po ang process? Ang community o LGU daw po ba ang magre-request po nito? Thank you for that question. Nagpa-prioritize ang ating provincial office sa Palawan. Marami nangangailangan but we have limited resources, so pinapa-prioritize niya yung pinakamalala. Rather niyo po ipa-consider sa KIPIC sa listahan niya na baka pwede kayong abutin. Pero papag-aralan po niya kung kayo pa talaga yung... Pasensya na po kasi alam niyo na gusto natin yung pinakamalala talaga. Unahin yung hanggang paakyat tayo. Wala sa pinakamalala, paakyat tayo sa pinakamabuti-buti. Ganun po talaga kasi alam niyo naman ang gobyerno laging limited ang resources. Tsaka pangalawa po, mahal pa po kasi ang technology na ito. Minimum of 2 million pesos. Only for the core technology. Yun po mga accessories niyan, hindi pa po kasama sa 2 million pesos. So hindi po madaling hanapin yung resource natin. Kaya nga po nagkakaroon tayo ng aral na kung pwedeng yung isang mobile technology ng water desalination na galing sa Malaysia, kung pwede ba natang gawan ng aral, kung pwede ba palitan ng mga local materials para maging mas mura, para madali siyang maabot ng mga hindi masyadong maraming resources na pagbili po. Yun po ang ginagawa natin ngayon. So, pa-economy itong sinabi ni Ma'am, may nag-notes naman po. Kung gusto niyo po, i-chat niyo yung inyong number o email o contact details. Kukunin po namin yan para kayo i-aabutin namin po. Salamat po. Salamat. Okay, thank you so much po. Thank you so much po, Sir Pike and RD. Okay, dako naman po tayo sa iba pa pong questions po na natagpuan natin sa ating chat box po. Ito po, mula naman kay Sir Candy Ririt po ng Brenda Dais Radyo natin. Ang question niya po ay the AI application system on DRM is highly needed po daw talaga. Pero may update po kaya tayo kung kailan ito daw po mag-start? Parang nasabi na yung mga sagot niyan kanina. Okay. Okay, thank you so much po. Okay. Dako naman po tayo. Salamat po sa tanong. Kanina Yes, pa kasi yung tanong, so nasagot na. Thank you po. Thank you po, RD. Okay, so dito naman po ang tanong na ito ay galing sa DWIZ Mimaropa. Ano po ang mga probinsya o lugar sa Mimaropa na merong AI-based disaster risk and reduction management technologies? Paano po ito gagamitin lalo na sa Mimaropa na madalas na dinadaanan ng bagyo? I think nasagot na rin. Same lang din, Dave, nasagot na rin yan. Nag-umpisa po tayo sa Oriental Mindoro kasi nandun po yung mag-asawang tubig, yun ang pinakamalala. Yes. Tulad ngayon, nasa national news na naman tayo, yung mga baha na yun. Pero po ito ay as long as ready na talagang para sa buong Mimaropa po ito. Mag-intay-intay lang po tayo. Yes, kaya nga po ginawa namin kasi alam namin kailangan pa. Ang ginagawa po namin ang lahat na madali ang maging ready para sa lahat po ito. Salamat po. Salamat. Alright. Thank you po sa tanong from DWIZ Mimaropa. Ito naman po kay Sir Harold, can we also avail digitalization po sa San Jose Family Care Credit Cooperative? Sir Harold, pwede po kayong maaari po ay may pag-ugnayan po sa PSTC Occidental Mindoro po. Particular na po kay Ma'am Ethel Coronation po ang PSTD po ng PSTC sa Occidental Mindoro para po makapag-avail po kayo ng digitalization po. Okay? Oo, kung saan siya kung ang need niya, saan kasi apat na klase yun, di ba? Kung saan siya papasok, doon siya i-enroll. Yes po. Depende sa need niya kung papasok. Kailangan pumasok muna kasi hindi pa tayo pwede gumawa ng bago. Dapat pumasok muna siya doon sa ginagawa natin. Okay po. Thank you so much po, RD. Ngayon, kung may mga bagong pangangailangan, papag-usapan na lang. Kailangan may kasabay siya para ma-maximize yung kasi hindi naman biro ang paggawa ng isang information system. So kailangan sana ma-maximize. Kung isa lang ang gagamit, kailangan mag-recruit pa para ma-maximize yung paggawa. At saka busy pa ngayon ang mga SUC sa paggawa, siguro pagkatas ng isa, saka susunod yung isa. Opo.
Okay. Thank you so much po, RD. Ano po pala, itong nagtanong po si Sir Harold ay from mula po sa probinsya ng Romblon. Okay. Alright. Dapat po tayo. Sa Odyoman siya pupunta. Odyoman. Opo. Okay. Visit lang muna ng website po para hindi ka magbiyahe-biyahe unnecessarily. Indeed, ma'am. Thank you so much po for that. Okay. Okay. So dito naman po, may tanong po mula sa from PIA MIMAROPA. Ay, wait lang po. Medyo madaming tanong ito. So, lalagariin ko na po. Okay. Mr. Lindon pa yan? Hindi ba natanong na niya? Kasi meron pa ba mga tanong si Mr. Lindon? Yes, actually ito po, may follow-up din po siya ngayon. According po kay Sir Lindon, pasensya na po at nawala ako. Baka hindi pa na itatanong kung magkano ang average investment sa bawat digital information system po. Hindi pa namin kinompute, Mr. Lindon, pero by the hundreds of thousands yan. Kaya nga sharing kami ng gastos. Kami, DOST-MIMAROPA at saka yung SUCs, sharing kami ng gastos. Pero paano yan? Mahigit million. Kaya nga kailangan, sinabi ko kanina, kailangan hindi lang isa yung gagamit. Kailangan maraming gagamit para ma-maximize naman yung investment natin. Pero hindi pa namin na-compute yung sakto. Parang first of its kind ito. So, computing siguro namin later. Kasi kunyari, dun sa iba-iba kasi pati. Yung sa EH2, may mga binili kami doon, yung mga sensors nila. Doon sa iba na binili naman, iba naman ang investment doon. Okay. Alright, thank you so much po. Thank you, Okay. thank you for the question. Are there any questions pa po? Ito po, may follow-up po ulit si Sir Lindon po. Ilan po ang kailangan sa bawat technology daw po, RD? Ilang users? Mga 4 to 5 siguro. Ngayon, depende sa use. Pero ngayon meron tayong mga 4 to 5 every information system. Sa ngayon. Okay po. Alright. Okay. So ito po, may tanong po ang PIA MIMAROPA po, si Sir Paul, about daw po ito sa inventory system. Kailan daw po nag-start yung program na ito sa Romblon Province? At saka ilan ang kasalukuyang nakapag-register o beneficiaries doon po sa nasabing application? At paano siya umaandar? Kailangan pa daw po ba ng internet? And ano ba yan? Kung specific na Romblon lang ba ang tanong? Kung sa Romblon ay nag-umpisa pa lang. Pero yung katulad ng kanina, yung pinakanauna yung Marinduque State College, nagde-deploy na siya para ma-test tapos ano pa yung mga data na kailangan. Ganun talaga ang pag-develop nun eh. Ano nga uli yung tanong kung ilan? yes, ma'am, opo. Kung ilan ang kasalukuyang nakapag-register na daw or beneficiary doon po sa application? 18 ang total sa entire region. 18 ang initial na Okay. MSMEs na beneficiaries ditong digitalization. Okay. Alright. Tapos nag-request din po ang si Sir Paul po from PIA MIMAROPA if pwede daw po na maipaliwanag ng RSU yung system po nila, RD. Ano nga? Po, nandito po bang representative? Nandito yung taga-RSU. Yes, wala si Miss Catherine. Yes. Opo. Ma'am Catherine, magandang hapon po. Hello, ma'am. Naka-mute po kayo? Sorry. Hello. Hi, ma'am. Loud and clear po. Hello. Good afternoon po, Ma'am Abilay. Hello, good afternoon po Yes, good sa lahat. afternoon. Okay, so I'm here to present po our the MSME project for Romblon, which is a digitalization. So, Sir Dane, kindly present po our presentation. We prepared po a short presentation for this so that Teka lang Yes, po. Pwede bang i-gist na lang nung Opo. medyo na tayo, press Yes, po. time na tayo. We would love to, of course, we would love to see you positive. Pero in the interest of time, pwede ba i-summarize na lang muna pwede ka naman tulungan yung Dr. Cervantes kung gusto niya, yung VP for R&D ng RSU. Pansamantala, yun mo na gist na lang muna. Kung gusto pa ng maraming detalye nagtatanong, he can get in touch with you. Yes, opo. sure po, okay po.
For a short, for a brief, for the expected outcome po, this project po will create strategies on sales, track status po ng ating pong deliveries. Dun po sa strategy on sales po, the items can be grouped po in category, location, condition, and for the tracking of status po ay matatrack po ng beneficiary yung deliveries and sales po. And another one, yung current sales trends po, based po sa dashboard, kung mai-imagine na po natin yung dashboard, ay doon po natin makikita yung graphical output po ng ating po mga transaction. Kung ilan po yung nag-order, kung ilan yung overdue. So yun po yung process. So another question po is paano po kapag mahina po yung signal. So very good question po for that because we are planning po to have an offline feature of the system kasi we consider naman Romblon na mahina na po talaga yung signal sa ibang area. So magkakaroon po ng synchronization po ng data at the end of the day. So meaning magkakaroon po ng offline mode sa transaction. So yun po. Okay. Alright, thank you so much po. Thank you so much po, Ma'am Catherine. Opo. Okay, bali ano nga po, no, since nabanggit na po ni RD no, na medyo gahol na po tayo sa oras no, sa mga puntong ito. Kaya naman ang huling tanong po, RD, ay kukunin po natin kay Ma'am Annabel D. Surara po. Nag-raise po siya ng hand. Hello, Ma'am. Maigli lang po ang aking tanong, Ma'am Sir David, ano po, RD. Ang tanong ko lang po, after this po, ano po yung mga upcoming events po ng DOST-MIMAROPA po para ma-calendar natin? Thank you po. Sino ba itong nag-present kanina? Yung ano, yung mga programs natin. Nakamute pala ako. Umpisa tomorrow hanggang sa isang araw, may mga forums po kami na nakahanda. Kung may programa ka dyan na hawak, basahin mo na lang kaya. Although kanina, baka wala pa po kayo, kung sa umpisa ng programa, pinakita po yun, meron na sa video po yun. May hawak ka ba dyan programa, Dave? Pwede mo pa. Although wala, si Athena na lang. Athena? Yes po. Opo. Yes, ma'am. Hello po. For the next days po, magkakaroon kami ng dalawang forum. Yung una, for tomorrow, magkakaroon po kami ng forum on about AI-based and data science-based na DRRM technologies po to be presented by Pag-asa and Feebox. So that will be October 27, 1:30 po. And on October 28 po, 1:30 p.m. din is magkakaroon po ulit tayo ng technology forum on ready-to-eat food at saka about the mobile modular food processing facility na to be presented po by DOST-ITDI. And after this Pre-NSTW celebration po, kasabay po ng pagsa-celebrate ng buong Pilipinas ng National Science and Technology Week, magsa-celebrate din po ang MIMAROPA on November 23 to 26 ng National Science and Technology Week. Magkakaroon din po doon ng mga forums katulad po ng forum on Setup 4.0, intellectual property for MSMEs, about robotics. Meron din pong about cocoa flour production at yung 21st century learning model po. Siguro ma'am, I can provide you po the program po and the description of the activities. Hingin ko na lang po ma'am yung details para po mas may further description kayo. Thank you. RD, samantalahin ko na yung pagkakataon. Before po sana nung ating pong gagawing event po sa DOST-MIMAROPA in connection po with NSTW, pwede po bang ma-schedule po kayo sa interview sa aming Net25 and also sa DCEC Radio Aguila in your availability lang po. Thank you po. Sige po. Okay. Ngayon po ba October o ngayong RSTW o sa NSTW? O maski kailan in between? In between po. Pwede po. Yung free po kayo para po mas komportable po kayo. Sige po. Paki-ano po yung contact detail to sa chat box. Yes po. Kukunin mo, pakikuha mo lang, Tina. Hahanap po kami sa kalendaryo. Mondays to Friday po yung sa Net25, 12 to 2 po yun, in between po. Live pala yun? Net25 po, NBCEC Radio Aguila.
Yung sa net 25, 12 to 2, everyday ba yun? Anong araw Yes po po, yun? Mondays to Friday po yun. Opo. Kanina po ang guest namin, DOST Calabarzon, si RD Bagsit. And then po sa DCC Radio Aguila, Sundays po 6 to 8 na umaga at 11 to 12 po. Pwede po kayo doon. Ako po yung host. Paglinggo? Apo, ako po ang host. Apo. Baka dito na lang ako, ma'am, sa 12 to 2 ng Monday to Friday. TV po yan. Apo. Sige po. Apo. Kasi paglinggo po ay domesticated child. Yes po. Sige po. Okay po. Apo. Thank you po, ma'am. Salamat. Salamat Alright. din. Opo. Thank you so much po, Ma'am Annabel D. Surara ng Radyo Aguila at ng Net25. Okay, so dyan na po nagtatapos ang ating press conference po no, ngayong hapon. Pasensya na po no, sa ating sa mga iba pang participants po natin na hindi po namin siguro nakita ang inyong mga katanungan. Okay? Anyway naman, pwede naman lang i-email sa official@mimaropa.face. Yes po. official@mimaropa.dost.gov.ph yung mga tanong po na gusto nyo pa ipasagot sa amin at mag-email back na lang po kami. Yes po, opo. Thank you so much, ma'am. So sa ating MIS team po, no, palagi... yes, ma'am. Mag-request po tayo before. Hot ops lang po. Para lang po sa dinner. Yes po, opo. Dadako po tayo dun maya-maya po. Ano. Alright. Opo, so sa MIS team po, no, palagay na lang po sa ating chat box ang official email po natin para madali pong ma-access ng ating mga participants na may additional questions pa po. Okay? Okay, maraming salamat po Dr. Abilay, State Universities and Colleges at sa ating mga beneficiaries po. No? At syempre sa ating mga kaibigan po mula sa media, sa mga punto pong ito ay inaanihan po natin lahat na buksan ang kanilang mga kamera para po sa ating munting photo ops po no, to be facilitated by the MIS team. Wala tayong picture nung nandyan si Secretary. Ay, oo nga po ano. Nako. Kalimutan. Sayang. Opo. Mainit po kasi yung discussion kanina. Camera. Magbukas ng camera, Miss Catherine. Sino ba ito? Patricia, baka wala ka sa Meron po first tayong mo. 7 pages. So page 1, smile po. Jerry, show your face. Ano kaya nga risk-based thinking na rin ang So ating... page 2. Ako, nasa kayang page ako? Sige lang po, smile lang po. Page 3. Okay na po. Page 4. Page 5. Okay. And last page po, 6 pages lang po pala. Okay po. So okay na po yung ating... Nag-slim ka, RDJC. Nag-lose ka ng weight, ha? Yeah, 3 weeks akong nakulong eh. Nawalan ka ba ng panglasa? Hello, RD. Bye-bye. Thank you, President Todi. Bye-bye na, napakaganda. Congratulations to us. Congratulations sa ating lahat. Congratulations and thank you to everybody. RDJC, bagay naman sa'yo. Okay. Maraming salamat sa lahat at mag-ingat po tayo. Ating mga minamahal na partners sa SUC, mga kaibigan, sa mga kaibigan minamahal sa media, salamat po. Congratulations sa grupo ni natin na Jerry na nag-organize nitong ating event today hanggang sa isang araw. In cooperation with our provincial S&T directors ng MIMAROPA. Maraming salamat and congratulations po sa lahat. Sumunod po tayo ng mga forums hanggang sa November. Ngayon at saka sa November. Ngayong week at saka sa November. Bye-bye po at maraming salamat muli. Congrats! Salamat! Congrats, ma'am. Salamat! Yeah, thank you. Okay. Salamat, Sami! Yeah, congratulations, Mama Bilay, for that successful Thank opening. you, RD Sami. Thank you, RD Sami.
Okay, maraming salamat po sa ating lahat. At dyan po nagwawakas ang Smarter Mimaropa, the DOST Mimaropa 2021 Regional Science and Technology Week Celebration and Virtual Presser po. Muli ako inyong lingkod, Dave Malonzo, mula sa DOST Mimaropa. Hatid ay makabagong solusyon. Standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST Mimaropa, hatid ay makabagong solusyon.
Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the science and technology academic and research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers,
technical and non-technical people, and the general public. Dahil dito sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. Starbooks, or the Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations, is a standalone on-site research and information kiosk that provides free access to thousands of S&T research materials for students, MSMEs, teachers, technical and non-technical people, is DOST's flagship program that aims to assist micro, small, and medium enterprises or MSMEs to improve their operations and enhance their productivity through technology acquisition and upgrading, technology trainings, productivity consultancies, and testing and calibration services. Setup covers the following sectors: food processing, furniture, gifts, decors and handicrafts, agriculture, aquaculture, marine and forestry, metals and engineering, information and communications technology, health and wellness, halal products and services, energy and environment, creative industry, and other regional priority sectors based on the RDC-approved regional industry clusters. Sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. The Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP is DOST's flagship program that aims to assist micro, small, and medium enterprises or MSMEs to improve their operations and enhance their productivity through technology acquisition and upgrading, technology trainings, productivity consultancies, and testing and calibration services. SETUP covers the following sectors: food processing, furniture, gifts, decors and handicrafts, agriculture, aquaculture, marine and forestry, metals and engineering, information and communications technology, health and wellness, halal products and services, energy and environment, creative industry, and other regional priority sectors based on the RDC-approved regional industry clusters. Sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. The Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP is DOST's flagship program that aims to assist micro, small, and medium enterprises or MSMEs to improve their operations and enhance their productivity through technology acquisition and upgrading, technology trainings, productivity consultancies, and testing and calibration services. SETUP covers the following sectors: food processing, furniture, gifts, decors and handicrafts, agriculture, aquaculture, marine and forestry, metals and engineering, information and communications technology, health and wellness, halal products and services, energy and environment, creative industry, and other regional priority sectors based on the RDC-approved regional industry clusters. Sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. The Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP is DOST's flagship program that aims to assist micro, small, and medium enterprises or MSMEs to improve their operations and enhance their productivity through technology acquisition and upgrading, technology trainings, productivity consultancies, and testing and calibration services. SETUP covers the following sectors: food processing, furniture, gifts, decors and handicrafts, agriculture, aquaculture, marine and forestry, metals and engineering, information and communications technology, health and wellness, halal products and services, energy and environment, creative industry, and other regional priority sectors based on the RDC-approved regional industry clusters. Sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. The Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP is DOST's flagship program that aims to assist micro, small,
and medium enterprises or MSMEs to improve their operations and enhance their productivity through technology acquisition and upgrading, technology trainings, productivity consultancies, and testing and calibration services. Setup covers the following sectors: food processing, furniture, gifts, decors and handicrafts, agriculture, aquaculture, marine and forestry, metals and engineering, information and communications technology, health and wellness, halal products and services, energy and environment, creative industry, and other regional priority sectors based on the RDC-approved regional industry clusters. Sa DOST-MIMAROPA, hatid ay makabagong solusyon. The Small Enterprise Technology Upgrading Program or SETUP is DOST's flagship program that aims to assist micro, small, and medium enterprises or MSMEs to improve their operations and enhance their productivity through technology acquisition and upgrading,